Okay, so good morning everyone and welcome to our second day of PHP Object-Oriented Programming Basics. So before we start, I would just like to uh, quick recap about what the topics discussed yesterday. So our resource speaker, Ma'am Heidi, discussed about what is the classes, objects, methods, functions, the properties, and characteristics. She also discussed about the polymorphism, instantiation, the inheritance, and encapsulation. And she also uh, uh, teach us or show us how to navigate the Visual Studio Code and the SAM. Okay, so please be reminded again that the attendance will be shared after this training. So and also please be reminded of our house rules. Please kindly mute your microphone during the discussion so that we can avoid distraction. Okay, without further ado, let us welcome our resource speaker, Ma'am Heidi Toyang. Good morning, ma'am. Good morning po. So, let me share my screen. Okay, so as what is the screen share? Hindi pa po, ma'am. Ay, hindi pala na-share. Sorry. Yan, nakashare na ba? Yes po, visible Kita na naman. po. Okay, sige. So, as what Sir Kevin said, we have discussed the introduction on concepts on what is object-oriented programming. And then we were also able to had some demonstrations on how to manipulate some, configure some, at the same time how to make use of VS Code. We discussed how to create folders, files. At the same time, we also installed the needed extensions that will help us to easily code yung needed na code na kailangan natin. Yun. And then I've also introduced yesterday how to take advantage of these extensions that we have. And we also had discussions on how to apply the concept of classes, objects, functions, methods, and other properties of object-oriented programming there. So for today, for us to be able to apply what we have discussed yesterday, so this will be, I'll give you probably around, would it be okay, 30 minutes? Okay, kasha po ba yun? Ano lang naman po, I will guide you on how to create the program of this one, the function of this one, based on object-oriented programming style. Pero i-request ko sana na since we already have tried to go over Bootstrap, I would like us to create this design, this style, kasi ito yung lalagyan natin ng code. So this is created with a Bootstrap. Ang structure nito would be, this is a heading. Okay, so H1 nito. So nasa sa inyo po if it's H1, H2, H2, any heading type, it's okay po. And then this one, we have the first name, and then we have a text box, and then the last name, we have another text box, and then hours worked, we have a text box. Ito, pwede naman pong, you could make, instead of a text box, you could make use of yung number. Merong ganun eh, di ba yung may arrow dito. Tapos pag click mo sa taas, nag-i-increase yung number. Pag click mo sa baba, nag-decrease yung number. Pwede rin naman po yun, or pwede naman po kayong mag-stick sa text box na lang po. And then we have a label here, skill.
Tapos dito sa skill, kung mapapansin natin, it's a drop down. So ito yung, if we could still remember yung sa HTML tag natin, which is the select tag. Meron din ito kay Bootstrap. Yan, so type nyo lang doon BS5 select or BS5 options yata yung pangalan niya, and then gagawin na niya para sa inyo. And then just modify yung option skill 1, skill 2, skill 3. Or para ma-apply din natin yung looping structure of PHP, then we'll make use of loop. Or we could also make use of, para medyo mas advanced ng konti. So, parang ganun. You could make use of an array, and then yung naka-array, kumbaga naka-array itong skill 1, skill 2, skill 3, tapos from that array, you're gonna call it so that it will be placed on our select box. Yan. And then, itong part na to, this is where we would be displaying all the things that would be placed here. So let's say for example, na-type ako ng pangalan ko dito. Yan. Tapos dito sa hours work, let's say for example, ano to, para ang basis nito is weekly, kumbaga weekly salary. Diba usually sa, ang pagkaalam ko sa employment natin is parang pag full-time parang 40 hours a week ang nire-render natin. So, let's say for example, ang nirender natin is 40 hours. Tapos dito sa skill, magdedepende yun sa skill 1, skill 2, skill 3. Pag skill 1, sabihin na lang natin, ang salary ng skill 1 is, sabihin na lang natin, ano ba yung minimum po ngayon? 380 po ba? So, kunyari 380 ito, tapos sabihin na lang natin 450 ito, tapos yung skill 3, 500 ang salary niya. Ay, pero ang nilagay ko pala kasi dito is a draft. So pag skill 1 parang 17 para lang makita if it works. So let's say for example, ang skill level niya is skill 1 siya. Ngayon, pag sinubmit ko, dapat lalabas yung sagot dito. So pag I click submit, there. So, di ba tinype natin dito sa first name na text box ID. So ito yung lalabas dito. Yung sa last name, Toying. So, dapat ang lalabas dito, Toying din. Yung hours work na nilagay natin dito is 40. So, dapat 40 din yung lalabas dito. Ngayon, yung skill na pinili natin kanina is skill 1. So, dapat 1 yung lalabas. Or pwede nyo namang i-type skill 1 din. So, that would depend on the value. Diba? If we recall HTML again, diba sa select type na tag, diba meron tayong value na nilalagay na attribute sa loob niya. So, depende kasi doon sa nilagay natin. Yan, pwedeng manually placed siya or pwedeng via loops siya gawa. Yan. And then yung rate niya kasi pag skill 1, ang rate is, sabihin na lang natin 17 pesos. So, siguro in dollars, $17. Tapos, ang regular pay niya, per hour niya, ang per hora niya is, tawag natin dito, yun, ang per hour niya would be 17. So, 40 times 17, ang regular pay niya is 680. Eh, di ba out of the, pag lumagpas ka ng 40 hours per week, it's considered an overtime. So since 40 hours siya nag-work, wala siyang overtime pay. Yon. So ang total pay na makukuha niya for that particular week is 680. So assuming ito yung parang syempre tanggalin na muna natin yung mga kaltas-kaltas, yung mga kinakaltas na GSI, SSS, with helper. Basta simple lang muna para at least makita lang natin yung application ng object-oriented sa ganitong style ng style ng program. Okay? So, another one, paano kapag may overtime siya? So, in excess of 40. So, assuming, ulitin ko na lang ulit. Kunyari, iba naman. So, si Ana Reyes. Tapos, binilang natin. Ang hours work niya is 45 hours. Ang level skill niya nasa 2. So, ang binigay ko ata dito is parang 20 ata ang rate niya. So, pagka-submit ko, ganun pa din, lalabas Ana Reyes, 45 hours. Ang skill level niya is nasa 2. Tapos, ang rate niya is 20. So, 45 times 20. And pakicheck po kung tama kasi baka nagkamali ako dun sa formula. So, 45 times 20, that would be 800 a week. Ngayon, mapapansin natin, I mean 40 times 20 kasi ang condition natin dito is in excess of the 40 hours sa work week, mababayaran siya ng additional na 1.5. So parang yes. So sabihin nila natin 40 times 20
800 yon. May excess siyang 5, kukunin natin yung excess na 5 niya. So yung excess na 5, multiply natin dun sa rate niya, which is 20 times 1.5 kasi overtime rate siya. So 1.5. So dapat meron siyang additional na 115. So ngayon, ano na ang total payment niya or total salary niya for that particular week? So that will be 150 plus 800, which will be 950. Yan. So lahat ng to gagawin natin gamit yung pinag-aralan natin kahapon na object-oriented. Ngayon, ang i-request ko would be for the 30 minutes, you'll be creating the design. Yung design lang. Kasi yung functionality nito, sabay-sabay natin gagawin. Yun po. So, para mas madalian kayo sa itsura nito, wait lang po. Mag-ano lang ako. Drawingan ko lang po siya. Para mas madali nito siya. Para magkasya po yung 30 minutes. So, apply po natin yung 12 grid ni Bootstrap. Okay. Snip ko na lang muna. Para masulatan. Bale. Ito po, itong part na to. Yan. Bale, malaking row ito. So, di ba po na explain ko kahapon yung 12 grid. So, yung 12 grid natin, ganyan yung itsura. 1, ito 6 ito. 6 and 6 po yan. Natin. So, this is 6 and then this is 6. Pag gusto natin hatiin. Tapos kapag hinatid pa ulit natin siya, there, that will be, this will be 4, 4, 4, and then 4. So, ay, mali pala. 3, 6, 9, 5. Sorry po. And so, 23 pala. And so, 3, 6, 9, 12. Ngayon, yung structure nito, parang ganyan. So, ipakita ko na po yung structure para madali yan. So, eto, yung grid nito, di ba 12 po. Sa tingin nyo po, ilan yung size nung 9 dito? Di ba, 8. Row ito. Ilan po? 6, ma'am. Okay, so this is 6, 6 po ito. Tapos this is another 6. Opo. Okay, sige. Pag titingnan nyo siya, medyo pag ito yung screen natin, medyo mas malaki tong side na to compared po dito. So, ito, magiging, this should be parang 4. Yan, yung column niya. Tapos, ito, ay, 4. Sorry. Ang column nito is 8. Kasi medyo mas malawak, parang medyo mas rectangle yung tsura nito. Tapos, ito naman po, this is 4. So, this is this is one big row. This is one big row. It consists of 2 big columns. Now, these 2 big columns, this 8 column over here, contains again another row. So, this is another row. This is another row. Ayan. Tapos, this is another row. Though, since meron naman tayong isa, okay lang kahit walang row to. Pero, since pag gusto nyo po siyang i-expand, hindi mas maganda, i-abang nyo na yung row niya. And then, if you look at this particular row, it has a column. Ito, nahati siya sa dalawa. So, basically, itong column na to, okay. Sa tingin nyo po, ano ang size nito? Should it be 6 or should it be 4? 6, ma'am. Okay. So, the column size of this one should be 6. The column size of this one should also be 6. Why? 8 ito
Eh di dapat pag 8 yan, pag hinati mo itong 8 na to, di dapat tig 4 sila. Okay. Ang sinusundan pa rin dito is the 12 grid. So parang maliit ito na ano. Ito malaking 12 grid. This part. Tapos ito, another sub 12 grid ulit. Ito, another sub 12 grid ulit. Yan. Ganun po siya. Yan. And then syempre, ito naman, this is mas maliit ulit na 12 grid. So this is 6. And then this is 6. Try to explore on it. If you try to place here 4, and then you try to place here 4, mapapansin ninyo hanggang dito lang yung magiging range niyan. Magiging bakante siya. So, pag chinek nyo, sige, pag chinek natin siya, pag in-inspect nyo, hanggang dito lang. Dito, putol. Parang may extra na column dito na part. Yan, nakahang na column. Yan. So, pwede nyo rin po i-try yun para makita natin, para ma-prove natin na, it's a grid within a grid pala. It always still follows the 12th grid. Yan. Yan. And then, ito naman, ito ang ginamit ko dito is yung card para matry din natin yung card na ano ni Bootstrap. Yan. So, card ang gamit natin dito. Tapos yung sa card, sa loob nito, mga p-tag lang ito. This is a p-tag inside of the card body. Kasi yung card, when it comes to Bootstrap, meron siyang header, meron siyang body. Pag i-check niyo yung example ni Bootstrap, pakita ko lang. So, card. So, dito sa card na to, ayan o. Diba? Sa card kasi, meron siyang, mas maganda ito. Ito na lang. Sige. Kahit ito yung i-copy nyo na card, kahit tanggalin nyo na lang yung kahit tanggalin nyo na yung width niya, okay lang. Kasi para mag-fit siya kung gaano kalaki yung column size natin, yun yung susunod niya. Tanggalin nyo na rin po yung image dito, ang iwan nyo na lang po is yung card body niya. So dito sa card, lagyan nyo ng, yung card title kahit wag na, kahit wala ng card title, diretso ka agad sa p-tag. Yung p-tags na to, ito po, yan, yung p-tags na to, which ang class niya kay Bootstrap is card text, yun yung mailalagay dito na part. Ito po. Okay. Dito yan sa first name, sa last name, sa hours work, mga p-tags lang po ito inside of your card body. Ayan. So kapag ka nagawa, ito naman, each one tag lang po ito. Ayan. So kapag ka nagawa po natin ito, bigyan ko po kayo ng 30 minutes until 30 minutes. Pwede po 25 hanggang 9 na lang po. And until 9 po to create this style or this design in Bootstrap. Okay? Tapos, after ng pagpatak ng 9 o'clock, i-code na natin siya based dun sa scenario na binigay ko kanina. Ay na-demo ko kanina. Yun po. So, okay lang po ba? Okay. Mag-thumbs up po. Okay lang po. Ayun naman, pagka hindi po kayo ganun ka-familiar, drop nyo lang po yung sige, i-show ko dito yung I'll show here the structure of the code nung design nito. Ay, saglit lang po pala. Sorry. Ito po, dagdag na lang po tayo. Ito po yung file. Ito yung ginamit po natin kahapon. Create po tayo ng bagong file. Let's create a new file. And then let's just name it as siguro employee salary. Hindi siya masyado mahaba pero sige, nyo na lang. Employee salary calculator. Calculator. Ayan. .php.
php.php. Yun na lang po ang gamitin natin na file. Ayan. Okay. Mamaya na po tayo mag-separate ng header sa footer. Ilagay nyo po muna sa isang file tapos i-cut paste na lang po natin mamaya. Okay. So, simulan natin sa HTML structure. Sige. Ayan. Sige po. Sabayan ko po kayo. I'll just show na lang ito. Okay. Okay. So, meron na po ito. Okay, ano na lang. Sige. Or sabay-sabay na lang po natin gawin. Sige. Type 1 po tayo pagka nagawa ito. Nagawa yung file kung saan natin gagawin yung design. Pwede dito. Okay. Type 1 lang po. Yan. Nakikita po ba yung screen? Masyado pong maliit. Mag-word drop. Ay, ano po, kahit wala pong net, mag-work po siya dapat, sir. Ito po, try nyo po, sir, ito yung i-type. Kasi pag ganito, ganyan lang po yung lalabas. So, ang i-type nyo po is exclamation mark lang po. Tapos, enter po kayo. Exclamation mark lang po. Palitan na lang natin yung title tag ng employee salary. Yan. Calculator. Save lang natin. Right. Okay lang po, sir. Ay, ano po, gagamit po tayo ng Bootstrap. So, dito sa head tag natin, copy nyo lang yung nandun sa demo 1, yung ginamit po natin dito. Yung link. Kung wala po sa inyo, pwede pong you go po to ito. Copy nyo po ito kay Bootstrap sa documentation. So, ito po. Ito yung documentation ng Bootstrap natin. You just go po to the download and then you go to the CDN via JS Deliver. Tapos from there, you're gonna copy the first one, okay? Which yung may bundle na, yung CSS tapos yung JS bundle. Copy lang po natin and then you're gonna paste it on your head tag over here. Ayan. Sige, para yung talagang way ng yung i-follow natin yung kumbaga standard ng yung script po, itong script source na to, since it's a JavaScript script. Okay, JavaScript script. Okay, it's a script. So you cut that one, tapos you put it under the body tag. So usually dito mga
mga scripts ang nakalagay. Okay. So, ganun na lang po natin para at least ma-follow natin yung standard way of editing. So, mga scripts dito. Tapos, ang laman naman dito is mga style sheets. Style sheets. Yan. Okay. Sige. Paki-type po ang 1 kapag nailagay na yung link ng style sheet natin at saka yung link ng JavaScript content. Yan. Pero make sure po yung JavaScript andun siya sa loob na ng body tag po ha, sa lower part before the end of the body tag. Para mag-abide tayo sa structure. Kasi kahit ano naman, pag script, pwede rin dito gagana pa rin naman siya. Pero if you look at usual creators of websites, yung script talaga nandun sa pinakababa. Mga style sheets nandun sa head tag. Okay. Okay. Tapos, ang next na gagawin po natin, pag medyo na huhuli po, mag-drop lang po kayo ng message po ha kung saan po kayo nag-end. Tapos dito, sa body natin, gawa tayo ng container. So, BS, hanapin natin BS container. Ayun. Choose po natin yung BS grid container. So, meron ng container na nagawa. Sa loob ng container, type ulit natin, BS. Tapos, hanapin natin yung row. Yan. Para malinis din yung code. Kalimutan ko ilagay na. Yan, sige. BS grid row. Ayan. So, dito, isang column lang ilagay natin. Tanggalin natin yung yung ibang columns. Kasi yung column na to, ito yung gagamitin natin para kay H1. So, H1, lagay natin dito, employee. Ay. Tapos, check nyo na lang po, i-run nyo po siya. I-check natin kung may lumabas ba. Kasi baka mamaya, kinocode na natin tapos hindi pala nag-run. Okay. So, paano natin siya i-check? Make sure na yung sump control panel natin, very important po ito kasi since PHP is a server-side script, it basically needs a server for it to run. Yun. So, kailangan yung Apache natin naka-start yun. Yan. Before tayo punta sa browser. So, here on the browser, just type there localhost, tapos the name of the folder. So, yung pangalan ng folder natin is PHP OOP demo. Tapos, the name of the file is, ang haba. Employee, pero okay lang. Employee salary calculator.php. So, yan. Ibig sabihin, working po yung ginamit natin. Kasi i-check nyo po kasi po, baka mamaya yung nilagay natin na style sheet at saka JavaScript, di pala working. Okay, so pag working na po ito, lipat lang po. Sige lang po ma. Tapos ito, di ba i-display naman po natin itong code. Display po ito para at least alam yung masundan yung structure niya. Okay? So after your H1 is already working, okay, mag-proceed na tayo dito sa mga
pag-design ng row at saka column nito. So make sure lang po that you are inside of your container. Huwag po kayong lalabas sa container tag natin. So kumbaga body tag, tapos the div tag. Don't go outside of your container. Unless you're gonna put another script, then that's the time to go out of your div container. Yeah. Okay. So, pag nagawa na natin yon, meron na tayong isang row. Ang next is ito na yung malaking, ito. Yung malaking, yung pen nito. So, ito na yung gagawin natin na card. This one. Okay. So, we'll start with one row. So, dito sa code natin, ganun pa din, BS pa din, tapos hanapin lang natin yung grid row, one row ulit. Yan. Diba, sabi natin kanina, na-identify natin na meron tayong isang row na merong bigger two columns, which is yung column para sa pag-inputan natin ng data, and then another column for the one which is responsible in displaying the data. Yan. So, since dalawa yung create na dito, palitan lang natin. Gawin natin two columns. Ngayon, pag hindi natin, di ba po, yesterday, if we will not be Sir Christian, continuation po ito ng discussion kahapon, sir. So, i-apply na po natin siya in a mini calculator or mini system that incorporates yung forms at saka object-oriented yung pag-post ng data, yung pag-get ng data, para magamit din po natin sa lahat. And then, once we create this one, we have here, since 6 ito, yesterday po, sabi natin, pag walang nakalagay na value dito, it will divide it on its own, basta 12. Yeah. So dito, lalagay natin dito, I'll choose a medium, and then this will be 8. Tapos ito, I'll make it as 4. Yan. Ngayon, sa loob nito, tanggalin ko yung column, i-code muna natin yung first div na column, ang size is 8, which is ito. So, nagawa na natin yung first na green na binilugan ko over here. And next na gagawin natin is ito. This one. Here. Yung first na column muna. Okay. So, itong first na column na to, nag-create tayo ng ilang row. Isa, dalawa, tatlo. So, 3 rows. Gagawin natin dito, ganun ulit. BS, pero make sure you are inside of this column 8. Hindi po kayong lalabas doon. And then we have here BS5. Let's have row, 1 row, and then let's have again another row, and then let's have again another, we have another row. So 1, 2, 3 rows, which is, na-identify natin dito kanina, 1, 2, and 3. Okay. So, sige, mag-pause muna ako doon. Yan, sige, paki-type po yung 1 pagka okay tayo dito sa mga nabilugan, ay yung mga na-mark natin with green.
Okay po. Yung iba yung second row. Ay, saglit ko. Sorry. Naano ko na-override ko nung nag-type ako ng BS. Thank you for that. There. Okay. Okay. Sige. So, ang next natin dito is we're gonna edit na yung columns over here. So, dito, yan, we're gonna remove, di ba? Dun sa first row, 2 columns siya. Yung second row natin, 2 columns. Yung third row natin would be 1 row lang. So, tanggalin na natin yung mga hindi natin need. Yan, kaya nito. And then ito. Tapos ito. Dalawa. Yan. Tanggalin na natin sila. And then, we're gonna make use of tawag natin dito. Ito na. Yan. So, itong first column muna galawin natin. Sige. Para hindi nakalito. Pwede naman ilagay natin, pwede nating emphasize na 6 ito. Pwede rin naman hindi. Kasi kusa na siya na mag-adjust. Though, sige, for visibility purposes, yan, para daliting makita, ay, dalawa yun, dalawa. So, lagyan na lang natin 6. Tapos, lagay natin dito, 6. Ito din, 6 din ito. 6 din yan. Ito, 6 din ito. Ito, okay lang. Pwede nyo ilagay 12. Yan. Or pwede rin namang call lang. Okay lang. Okay. Next po is, let's start with the first column, which contains the first name. Okay. So, dito, ilalagay natin will be BS. Ko lang yun. Check ko nilang muna para sure. Anong gamit ni Five? Check ko lang. Check natin yung documentation niya sa forms. Tapos, check na natin yung pinakauna. So, ang gamit niya is ito. Label. Label. Input. Ayun. So, ang i-type nyo, hanapin nyo yung BS input para kumpleto na siya. Meron na siyang label, tapos meron na siyang input type. Yan. So, ito. BS5 form input. Enter natin. There. So, as you can see, it already has a label that is created for you. And it also has an input type. Kasi pwedeng button, pwedeng text box, pwedeng select area, pwede natin gamitin dito. And then meron siyang somewhat help text dito. I think we don't need that. Let me try to run muna kanong itsura. So hindi naman na natin kailangan yung help text dun sa baba. Parang siguro ano to, pag maglalagay tayo ng aside from the placeholders that we place here, kung may additional instructions pa, pwede natin ilagay dito. Pero we don't need it yet for now. So just remove the small ID over there. Like that. Okay? Tapos dito sa label, ayan, palitan na natin ito na first name. So dito, ito na tayong first name. Dito sa input type, text pa rin naman siya. Okay? Yung name at saka ID, just leave it blank. We will code that one later. Pero importante yung name at important din yung value ng ID. Kasi yung name, that is the one that parang ito yung, pag i-relate natin sa variables, parang ito yung variable that will hold the value that is placed on the text box. And then we usually use the name attribute if we are posting data. We use the ID attribute when we are
manipulating the data via JavaScript. Ito, if we are the name, if we are manipulating the data via PHP or via the post global variable. Yan. Itong placeholder, ito yung, di ba yung nakikita, yung nakalagay dito na medyo parang grayish text. Yan. So, dito sa placeholder, hindi naman na natin siya need. So, just leave it like that. Or you could actually remove it naman na para medyo mas cleaner yung code niyo pag hindi mo naman need. Okay, so sa akin, tanggalin ko lang muna. Okay, the placeholder muna. Ito, kahit hindi na rin, itong area described by, huwag na rin yan. Ang importante is yung type, yung name, at saka yung ID. Yung class, huwag niyo pong tatanggalin kasi yung class, yun yung para sa design niya. Okay, yan po. So we have already one. Okay, so pwede na siguro natin i-continue dun sa others. Okay, so dito, next punta tayo kay next na column. Ito. Next na column para sa next na text box. Ganun pa din po, BS input and form input. Let's just change the label instead of name. Let's just put last name. And then I'll just remove, let's just remove the unnecessary attributes on the input tag. Iwan lang natin yung type, yung class, yung name, at saka yung ID. Yung small tag, we don't need that one. So just remove it. There. So pagka nirun natin, ayun. Medyo nagawa na natin ito. So, this one. We're able to create the first row. The first row in the first column, which is in the first row in the first column. We're able to create. I-hide Ay, alin po ang i-hide ko, sir? Ay, ito to. Sorry. Yan. Okay. Ganyan po. So far, ito na po yung nagawa natin. Okay. Ay, so ituloy nyo na po. Okay na po siya. We started it na. Yung form tag, yes, we're gonna put it pero later na lang po para makita natin yung gamit niya pagka nag-submit tayo. But basically, we will be wrapping the whole form or the whole this particular row, itong row na to, para makapag-submit tayo ng data gamit yung action sa method na attribute under the form tag. Pero ilagay nyo na po dun sa mga may ano po, you could already place it. Ilagay nyo na lang po within, kahit dito na lang. Kahit dito na lang sa before column 8. Yan, ito kumbaga, ayun gagaya. Nakikita ba sa screen? Naintindihan po kahit medyo may mga color. Sige, tuloy nyo po hanggang dito. Tapos dito yung card. Ito na po yung card dito. So yung 9. Okay. Kahit hanggang 9:15 or 9:20, kaya po. Sige, kahit 9:20. Matapos natin hanggang dito sa card. Tuloy niyo po.
Pagka na lost track po kayo at medyo hindi siya nagiging kamukha nito, drop lang po kayo ng drop lang po kayo ng message sa chat. Para tingnan natin kung saan nagkamali. Yan. Or saan yung error. So, yung sa drop down, yung select. Let's check ko kung may select ba. Yun po, i-type nyo po BS Select. BS Select. Tapos piliin nyo yung BS5 Form Select Custom. Sabi niya. Pero ito po. Ay, sige, pakita ko. This one po. BS, tapos select. Tatata. Select custom. Tapos, ano yung kailangan natin dito? Kailangan natin lahat. May label, palitan nyo lang yung label. Name ID, okay lang yan. Dito kahit ano na lang po, i-static lang muna natin. Tapos tsaka na lang po tayo mag-for loop kamaya pag may time po tayo. So dito, lagay nyo lang dito yung skill 1. Skill 1. Tapos yung value niya, ilagay nyo lang po dito 1. Or pwede rin naman pong skill 1 din kasi ito yung kukunin, ito yung nakalagay sa value, siya yung pinapas kasi natin na data, hindi yung label dito. So, yung nakikita nyo na nag-display kanina na 1, dun sa dinemo ko kanina, yan, ganyan kasi yung nilagay ko na value. Pero ito kasi parang naka-loop siya. Incrementing natin. Skill 1, tapos skill 2, tapos skill 3. Yan, 1, 2, 3. Para 1 lang ang mag-display. Total, meron naman na sa label kung anong skill siya. Tapos dito sa option na selected, ano na lang, lagay nyo na lang dito. Select a skill. So, yun na lang po. Para siya yung pinaka-first. Select skill. Diba po sa HTML natin, yung selected na attribute, yun yung it's the attribute that will tell that is the option, that the default option that will be shown once the select box is loaded. Parang ganito. Okay.
Ay, paano mapalitan yung font? Okay. Ano lang po, kasi the one that we place, di ba pagka tinype nyo kasi, naka-LG kasi to. Ito, yung class niya. LG yung nakalagay dito. So, palitan nyo siya ng MD. Yan. Para maging medium. Tapos lumiit siya. Magka-size na sila nung hours. Nasagot ko po ba sa earlier? Okay na. Ito po. Kasi ito LG siya. LG yan ang default. Palitan niya ng MD. Yan, para lumiit. Tapos, di ba napansin nyo, meron siyang ano, di ba kanina ito? I-check nyo kapag kunyari, nilagay ninyo BS select. Kung napansin nyo, di ba meron siyang sariling div tag, tapos meron siyang MD3, sabi na dito. So, ito parang margin bottom. So, margin sa bottom part. Okay? So, kung para lesser yung lesser yung div structure natin, pwede nyo actually, yung parang ginawa ko po dito, tanggalin nyo yung, wag nyo na pong isama tong class na to, div class MB3, wag na po yan. Ang kukunin nyo lang is itong label, yun yung ilalagay nyo sa loob ng column 6, pero dadagdagan nyo siya ng MD3 dito sa tabi ng call MD6 para magkaroon siya ng particular margin para hindi siya bitin. Kasi kung tanggalin natin yung margin niya, okay po, galing ko lang to. Pag tinanggal niyo po kasi yung margin dito, okay, pag tinanggal natin yung margin, meron siyang hindi siya papantay dito. Okay? So, since tinanggal natin yung div, para lesser yung divs kasi natin, okay, lagay nyo lang po dito sa side. MB3. Idagdag nyo siya doon sa class. Okay, so ibig sabihin nito, ang column size niya is 6. Meron siyang margin na 3 doon sa bottom part. Pwede nyo actually i-check yung paano natin nalaman yun. Dito yun sa documentation ng Bootstrap din. Pwede nyo i-search yung margin and padding. Yan, margin and padding. Yan, dinadagdag siya, yung margin and padding, dinadagdag siya sa mga classes ng either text, ay ng paragraph tag, heading tag, parang mga additional na dinadagdag natin sa class. So, nandito yung mga labeling, pag M-margin, pag P-padding. Ito yung, di ba when we, ng CSS, di ba when we have CSS before, meron kang selector, tapos yung selector, may mga property, gano'n. Tapos nilalagay natin margin top, padding bottom. So, itong mga to, medyo shortcut ni Bootstrap. So, ito na lang. So, pag nakita ninyo kinombine ang empty, ibig sabihin margin top yun. Pagka T, ibig sabihin padding top. Paano pagka left and right? Gamit kayo ng X. Paano pag top and bottom? Yung Y naman. So, nandito yung pwede nyo itong exploit. Tapos nandito yung di ba pag naglalagay tayo noon, let's say margin bottom, tapos maglalagay tayo ng 5px or 5em, 0.1 em, mga ganyan. Yung value niya, andito na. Yung predefined values dito. And so kapag 4, ang spacing niya is 1.5. Kapag 5 ang ginamit, spacing is 3. Yeah. Parang ganun ang gamit po. Yeah. You could check that out also. Ay, nasa na yun.
Doon po pala sa button natin, ang gamitin nyo po is ito. Di ba pag sa button natin, yung submit button. So, BS button, medyo marami tayong options like yung A. Pag A yung ano yan, it's an anchor tag na button. Tapos kapag yung input kasi, it's a button na input type ang structure. Usually ano yun, pagka-input type, usually pag gusto natin magdagdag ng additional na JavaScript within that code. So ang piliin natin is yung default kasi magpo-post tayo papunta sa PHP code natin. So ito lang po, BS button default. Yan. Yung color, bahala na po kayo magpalit pag gusto nyo papalitan. Yan. So dapat po button tag ang lalabas, hindi po input tag. So pwede rin naman, pero we'll stick with the button. Tapos, so, pwede rin input type, basta ang type niya submit. Okay. So, mapalitan din natin. So, yun. Sa card, alin ang pinaka-applicable sa atin. Kasi po, mapadami din ng card. Check ko na. Yung ano na lang po, BS card default. Default na lang po. BS card default sa card natin. Tapos tanggalin niyo po yung image. Yung image tag. Di ba po, ito po siya. So ito yung, pag nasa column 4 na po kayo. BS card. BS card default. The default one. Okay. That's when you were able to choose the default one. Tanggalin niyo po yung image. We don't need that. Ang iwan niyo lang is yung card body. Yung card title, kahit hindi mo na, kasi hindi pa natin siya need. Yung card text lang. So dito sa card text, dito po kayo magsimula. Lagyan niyo po dito yung first name. Tapos, first name. So pag chinek niyo po siya, pag chinek natin, sige lang, ganyan lang muna. First name, tapos i-bold lang natin siya. Pag i-bold natin, gamitin nyo na lang po naman. Strong. So, pwede naman yung gamitin din naman. Pwede kayong tumingin na ng text. Text transform kasi is uppercase lowercase. So, text alignment left, right. Text font weight. Yan. So, kung kayo kay Bootstrap, text font weight. Ito, pwede niyong gamitan. Gamitan nyo ng class FW bold. So ito, instead of, di ba ginagamit kasi natin pag HTML, we're using the B tag or the strong tag. Pero pag HTML5, strong tag. Yun. So strong tag. Pero kung ayaw nyo gamitin yung strong na tag, gusto nyo gumamit ng classes, gamit ang class ni Bootstrap. So why not make use of the platform itself. So yan. Tag nyo lang dito. Yan. Pero yung buong p-tag ito, masasamang magiging bold yung isa. Pero okay lang. Pwede naman pong ganyan. Dagdag nyo lang po siya
dito. Parang yung sa margin padding tsaka margin bottom, add nyo lang siya dito sa class. Basta make sure meron po kayong space. So, check ko lang kung naging bold talaga siya. Ayan, naging bold. Sige, dagdagan nyo lang po. Dagdagan. How to adjust the line spacing? Ano po? Meron tayong parang margin padding, margin ano din. Dinadagdag lang siya sa mga classes natin. So, pwede nyo ito i-check here. Ito. May line spacing din siya. This one. Ayan. Sa spacing natin, ito din ang gagamitin. Yung margin at saka padding pa din. I-choose natin. Kasi papatry po ako nito yung sa spacing natin. Pwede nyo siyang idagdag dito kahit na aling div tag na merong class. Pwede rin sa p tag, pwede rin sa loob ng p tag. Basta merong class na attribute tapos idugtong nyo lang po with a certain space. Check ko lang yung ano kasi bumababa siya.
Hello, hello. Yan, okay. Yung iisa sa taas, ito kasi yun. Okay. Sige, it's this one po. Basically, yung nakalagay, ito, tanggalin niyo yung ano. Iba ang nakalagay po kasi dito is, sa isang row, di ba malaking row kasi malaki siyang row. Ngayon, meron kasi siyang class na nakalagay na justify content center at saka align items center. So, basically, kapag balik ko po yan na. Ito. Ito yung sura. Align items center dito. Yan. So, ibig sabihin, magse-center lahat ng elements na nasa loob ng div tag na to. And yung pinakamalaki na div tag natin, so pag i-close ko to, yan, diba meron dito yung laman niya yung first column na 8, tapos laman niya yung column na 4, which is, pag titingnan natin yung drawing, it looks like this. Okay. Ngayon, since merong nakalagay dito na align items to the center, so kapag ka malaki ito, mag-a-adjust ito nasa kabila para centered sila both. Yan. Kaya kapag i-run natin yung program na naka-center siya, meron yung class na yon, ganyan yung magiging itsura. Ngayon, para hindi siya centered, okay, hindi siya kumbaga, di ba pag parang sa Word, merong vertical center, tapos merong horizontal center alignment. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung pagiging center niya para ito nakataas. Kasi syempre, pagka sobrang mahaba to, ang mangyayari dito, pupunta na siya sa pinakagitna. Ito. Yan. So, ang gagawin natin dito, tanggalin nyo po yung, ito, tanggalin nyo yung align items center doon sa pinakamalaking row natin, which encompasses yung column 8 sa column 4. So, pag tinanggal ko ito, okay, tinanggal ko yan. Sige, pakita ko na lang muna ito para alam natin kung saan tayo magtatanggal. Ito yung isang column. Tapos, ito nilagay ko lang sa isang column para lang malinis. So, dito, yan, tinanggal ko. Di ba ito yung pinakamalaking row natin? Meron siyang column 8, saka yung sa loob ng 8, meron column 6, column 6. Tapos ito yung column 4, meron ulit particular na column na isa, which is yung sa card natin. So, tanggalin nyo lang ito. Tanggalin nyo lang po yung align item center dito sa pinakamataas na row. Yung row after ng employee salary. Bale, dito. Pag sa drawing natin, itong row na to. This one. This one. Ito. You remove the align center. Align center on this particular row. The biggest one. Okay? So, pag tinanggal natin, wala na siya dito. Tinanggal ko na po yung align item center. So, pag kaniran ko siya, ayan na, nasa taas na siya. Pantay na sila. Nasagot ko po ba, sir? Ay, tanggal na lang po yun. Bakit pinaghiwalay natin yung link sa script kumpara nung unang demo? Okay. Pinag-separate natin sila kasi based on standard coding po kasi ang mga style sheets nakalagay po sa mga style sheets saka mga meta tags nakalagay po sa head tag. Lahat po ng scripting tags po nasa end po siya ng body part. When it comes to standard coding sa web. Though yung kahapon po, parang nilagay ko po sila lahat sa head para makita lang po natin na nag-work siya. Pero ngayon, i-follow po natin yung standard way of coding po sa web po natin. Yan po.
Yan. So, I hope na okay na po. Okay na po ito. Yan. Napag-align na natin sila. Ito yung basis natin. Ito yung merong code na. Pero ito yung wala pa. Wala pa siyang back-end na code. Front-end. So, paki-type po yung 1 kapag nagawa niyo po natin ito. Okay, sige. So, medyo marami naman itong nakagawa ng front-end part. So, we're gonna go and code already yung back-end niya, which makes use of, we're gonna posting the data through the post variable, post global variable, and then display it here on our card. Yan. So, i-test natin siya sa first name muna. Pag gumana yung first name, gawin po natin yung sa last name, similar with what we do here. And then same with the hours worked and the skill. So after nun, saka tayo gagawa ng functions that will gonna create, that will gonna be responsible in creating yung sa, ito, yung isosolve niya yung regular pay, overtime pay, at saka total pay, as well as with the rate also. Yan. So, start muna natin sa pinaka-important na dapat meron sa code natin. So, para makapag-submit tayo ng data sa server natin, we have to make sure na our, our button type over here, diba meron po tayong button dito. Instead of button yung type niya, dapat ang type niya po is submit. Yan. So, pakipalitan po yung type ng button natin into submit. That's the first one. Diba? The second one is that we have to make sure that the data that we are submitting is inside of a form. Yan. So, saan ba yung area kung nasaan yung form natin? Diba nasa loob siya ng column MD8, which is ito, nandito, itong part ng code na to. So, ang gagawin natin, just right after yung MD8, or pwede namang before or after, pero let's just go after niya, dito. Sa loob niya, ilagay natin yung tag na to, yung form tag. Gamitan natin ng attribute na method. Okay, ang value ng method na to is post. Okay,
Tapos meron siyang action. Okay? Yung action kung saan niya isa-send yung data. Okay, mamaya tayo maghiwa-hiwalay ng file. Pero for now, ilagay lang natin sa sarili niya. Meron yung global variable na self-server, pero sige, we'll gonna make use of it later na lang po. Lagay lang muna natin yung eksaktong pangalan nito kasi sa mismong file na ito natin isasubmit yung data, tsaka doon din yung code niya. So we have here employee, yung mismong pangalan. So pwede nyo gamitin yung global variable na self-server. Yan, pwede. We could make use of that lang. Calculator. Pero ipakita ko lang na same lang din sila dito. Yan. So parang ibig sabihin nito, i-send ko yung data gamit yung post na global variable natin. Tapos saan ko daw ipapasa yung data na yon? Ipapasa ko siya and ipaprocess siya ng file na to. So nandito yung code para i-process yung data. Yan. So ganun muna. Tapos make sure na once na nilagay natin itong form tag na to, sorry. Dapat same yung employee salary calculator.php. Kasi papalitan natin ito mamaya, ihiwalay natin. Pero for now, wag muna. And then, i-close natin ito. I-close nyo siya dun sa ending ng call MBA. So, dito siya. Ilagay ko dito, end ko yung form tag. So, kapag ka-in-extend, kapag expand ko to, tama. So, ito yung form tag. In-encompass na yung tatlong row. Ito yung first name, last name. Ito yung hourly rate, saka skill rate. Tapos ito yung button. Nasa loob sila ng form tag. Okay po. Sige, paki-type po yung paki-type po form done kapag okay na yung form tag at saka yung submit button. Yan, ito. Pinalitan natin at saka dinagdag natin yung form tag. Tinesting ko yung ganito pala. Okay. Binilogan ko yung dinagdag natin na code. Ay, sige, okay lang po. Basta po, sunod na lang po kayo dun sa discussion natin. So, okay lang po. Ito pala.
Okay, sige. Pag okay na po tayo dito sa form na post natin, tsaka yung submit button, tsaka ito, clear folder. Ang next po is ito. Lagyan natin, okay? Ang una kasi natin ipapass, testing lang, kasi baka mamaya hindi pala siya gumana. Okay? So, ang una nating ipasa is yung first name lang muna. Testing natin. So, dito, pag ipapass natin si first name, yung laman ng first name, let's make sure na meron siyang name dito. Di ba meron po tayong input type. Ayan. Ayan. Dito sa input natin, okay, lalagyan natin ito ng name over here. Okay, parang ang katumbas nito is siya na yung variable. Parang siya yung variable. So, ilagay natin dito first name. So, di ba, since it's similar with a variable, i-follow pa rin natin yung principle ng variable na nag-start siya ng letter, pwedeng gumamit ng underscore, basta wala lang po siyang space. Ayan. So, since yung PHP talaga is a snake type case siya. So, i-ganyan na lang natin. Okay, so din natin yung mag-snake type na lang din po tayo. Yan. So, first name. Okay. So, pagka okay na yung name, tandaan natin kasi ito yung ipopost natin na value. Okay. So, once na we're able to do that one, we'll go outside of the HTML and we'll create our PHP tag. Lagay nyo na lang po sa taas. Okay. Tapos, lagay natin dito, okay, gawa tayo ng if. Okay, if mag-post siya, okay, if ito yung global variable natin. So, ibig sabihin nito, kapag na-detect niya na magsasubmit ka gamit yung submit button which makes use of the method na post, iti-trigger na itong code na to. If post, yan, ilagay lang natin dito. Gawa tayo ng variable na maghahawak sa kanya. First name, pareho na lang natin. Ay, testing lang pala muna nga natin kasi baka naman di pala working, sorry. Pwedeng ganito lang muna. Echo lang natin. Echo, ganyan lang. Echo, tapos first name. Echo, post, first name. So yung first name na to, galing ito dun sa pinangalan natin over here. Okay, so let's try if this one works before we proceed to the next one. Kasi ipapasa na natin siya sa classes natin. So, testing. Ano yung testing ko? Sige, lagyan na natin ng kahit na anong data. Ayun. So, mapapansin niyo yung nakasulat dito na Heidi kanina, lalabas dito. So, ibig sabihin, pagka gumana to, pag gumana po itong area na to, ibig sabihin, tama yung pagkaka-change nyo ng button type na submit, tama yung pagkakalagay nyo ng method at saka ng action, tapos tama po yung pagkakalagay nyo ng PHP tag doon sa upper part. So, paki-type po yung one kung working ito. Ang ginawa natin. Sige, lagyan ko ulit ng annotation. Bale, ito. Ito. Natin. At saka ito. Ito na makalagay.
Kasi kung hindi po ito nagwo-work, hindi po tayo makakapag-submit ng data, yung mga next na process na niya. Pagka may problem, sabihin na lang po. Sige, yung mga nakapagpagana po nung echo na post na first name, paki-post na rin po yung mga iba data. Paano po yun? Gamitan nyo ng name. Lagyan nyo po ng name lahat ng HTML elements natin. Okay. Undo. Clear. Sige, dito po. So, di ba yung first name nalagyan natin siya. So, pati yung name, name na attribute nung last name natin, ganun din. Yan. Lagyan din natin siya ng last name. Tapos try nyo din i-echo para i-check nyo kung nakukuha niya lahat yung value. Tsaka natin ilipat doon sa ilipat dito mamaya. Gamit ang classes. First name, last name, yung hours worked, kahit hours worked pa rin. Hours worked. Tapos yung skill, punta lang kayo dun sa name ulit. Name na attribute ng select tag. Skill. Skill level, pwede naman. Tapos, ayun lang. 1, 2, 3, 4. 4 variables. Sige po. Yan, sige, paki-type na lang po ng 2 kapag hindi gumagana. Sige po, para balikan natin kung alin yung hindi nag-query. Ay, nakaintindi po ng Ilocano. Lahat po nila dito. Sorry. Okay. Sige. Isa-isahin natin. WinMap, sabi ni Sir Chris. Thank you. So, nga kastoy, tikastana. Check nyo po pagka sige, check natin yung pinakaunang ginawa natin kanina. Dito po sa button, check po natin ito. Sige. Dun sa mga nag-type po ng 2. Okay, check nyo po na yung button type natin napalitan ng submit. Yan. Kasi ang default nito, naka-button siya kanina. Palitan nyo ng submit. Yan. Sige, pakisabi po pag okay na para i-scroll up ko. Sa mga nag-2 po. Para sabay-sabay natin mapagana yung code. Okay. Sige, next na i-check natin yung form tag po ninyo. Yung form tag, dinagdag natin itong code na to in between of the, check niyo po dito yung structure. Di ba meron po tayong container. Tapos ito yung div tag para doon sa employee salary na label natin doon sa pinakataas. Tapos ito na yung pinaka-row natin na malaki kung saan tayo naglalagay ng data. Tapos, ito yung first column natin. Wherein yung first column natin, ang laman nun is yung pag-inputan. So, before siya papasok sa lahat ng contents ng form, dapat ilagay niyo po ito. Yan. So, ano po? Check nyo na ang method dapat po post. Nakalagay po siya sa loob ng double quote. Pwedeng lowercase, pwedeng uppercase. Pero since it's a global variable, it is the standard to make it as uppercase. Pero kahit lowercase po, gagana po siya. Yan. Tapos, dito sa action natin, na attribute, kung ano po yung nilagay nyo na pangalan dito, kung ano po yung name na nakalagay dito, ito po, yung ina-annotate ko po. At saka dito, dapat same lang po sila. Yan. Second po na ginawa natin. Okay na po? Sige, paki-check po, tapos paki-type na lang po okay kapag okay na. Na-check natin na tamang nilagay natin.
Pakicheck din yung spelling kasi minsan baka yung spelling or minsan may space, hindi natin mapapansin. Yan. Tapos minsan nawawala yung .php, nakakalimutan po dito. Meron din po ito. Dapat meron yung extension dito. Yan. Tapos, okay, ang next na i-check natin, itong form tag po na nandito, dapat yung ka-pair niya nandun sa pinakadulo bago yung closing ng div tag na to. Di ba may closing po ito sa pinakababa? Yung closing niyan parang ganito po tsura. I-code nyo po yung closing tag ng form doon banda. So, ulit lang, tanggalin ko po ulit. Yan. Ay, sorry. Kailangan pala i-clear. Clear. Control. Okay. Form. Ito. Yan. Minimize ko na lang para makita nyo. So, dito, andito yung form. Yan. Diyan po yung closing tag. Lagay nyo dito. Saan yun? Actually, before yun, ito. Ito yung buong column po natin. So, dito po dapat yung form tag niya. Okay? Sige, pakitype po ulit. Okay? Kapag ka na-check na meron ito, tama yung position niya. Okay? Kasi minsan pagka, hindi ko sure, pero yung iba pagka iba yung napupuntahan ng form tag, minsan nag-error kasi siya. So, dapat follow the structure pa din. Parang first in, last out. Parang ito yung first in, tapos siya yung last out. Okay, sige. Next, titignan natin. Okay na po yun. Alright. Ang next is, ito. Ang next, i-check nyo yung, di ba ito po yung ating para sa first name na text box. So, hanapin po kung asan siya. Yung pinaka-first name na text box. Nasa column 6. Ito, para tayo column 8. Tapos dun tayo kay column 6 over here. Okay. Ang importante, ito. Lagyan nyo na po ng value yung name na attribute. Yung value na ilalagay natin, siya yung parang variable na maghahawak ng kung ano man yung data na ilalagay natin sa text box ng first name. So, ayan, excuse me po. Sige po, paki-check na meron ito. So paglagay po ng value ng name, you follow the rules for creating variables. Dapat walang space. Hindi nag-start ng number, letters, pwedeng letter, alphanumeric, basta hindi nasa first na character yung number. Tapos walang space. Kung balak po maglagay ng space, lagay lang po kayo ng underscore. Yan. Okay. Susundan natin yung casing ng PHP, which is snake case. Kaya gamit tayo ng underscore. Unlike yung ibang case kasi na pag camel type, yung parang hunchback ng camel. Kaya maliit yung first word, tapos medyo malaki yung first letter and second word. Okay. Sige. Okay na po tayo dito. Sige, pa-type po ulit. Okay. Next stop kay Ma'am Hazel yung last na okay. So, pa-okay na lang po pag na-check nyo na nalagyan nyo na ng name. Okay. Yan. Tapos, pag nalagyan na natin siya, okay, pag okay na,
Ang next na i-check natin ay it's this one po. Sige. Punta tayo kay code na ng PHP kasi ipapasa natin yung laman ng text box na to doon sa PHP code natin. So, wait lang po. Okay. Ito na po siya. Yan. So, ito na po yung PHP code that will be responsible in getting your data once you click the submit button. So, paki-check kung tama po ito. Make sure po yung PHP opening and closing tag natin, meron siya. Paki-check, meron yung if. Bakit natin siya nilalagyan ng if para hindi siya mag-warning? Kasi tsaka lang dapat babasahin ng program natin yung first name kapag na-click yung submit button. Kasi yung submit button, siya yung triggering factor para ma-trigger yung post na variable, yung post na method. So, if post, ibig sabihin, if napindot yung submit na ang method niya is post, gagawin ko ito. So, anong gamit nito? Ipiprint niya yung laman nung HTML element na merong variable name or merong name na first name. Yan. Tapos, yan po. Okay? Sige po. Ito, clear ko lang. Okay. Yan. Wait lang po. Ipakita ko lang yung ano. I-try kong i-comment out yung okay. Ito po yung pag napansin niyo po, di ba tinanggal ko yung if post dito. Okay. Pero nung nag-submit naman ako, gumana naman siya. Yun na lang may warning error na lumabas. Kasi pagka-enter ko po dito, di ba, ang code po kasi ng PHP HTML po kasi is it starts reading the code from top to bottom. Similar with other programming languages that we have. So basically, ang una niyang binasa yung laman nito. So nakita niya na meron kang pinopost na first name. Hindi niya kilala yon. Makikilala pa lang niya yung first name na yon kapag nag-click ako nung submit button. And kaya po, pagka niran natin na wala yung condition na if post, mapapansin nyo, meron siyang warning. Undefined array key na first name. So, undefined yung hindi niya mabasa kung pagka sa variable is parang undefined ganun, yung variable. Okay? Pero kapag nag-type tayo, ayan, mababasa naman niya. So, para mawala yung warning na yun, okay, tanggalin na lang natin yung, idagdag natin yung condition na to. And actually maganda rin yung gamitin nito kapag meron ka ding multiple, you have multiple submit buttons in one certain page. Yan. I-check nyo lang po kung paano siya gawin. Pero parang lang siya. Kunyari ang pangalan ng button na to is post calculate. Pagka na-trigger yung button na yun, tsaka lang ito gagawin. Tapos gawa ka ulit dun sa baba. Else if, kapag itong button naman na to, ito. Kapag yung button naman na kunyari display, ganun. Ito naman yung gagawin niya. Parang ganun siya. Okay, pero since we only have one button, we don't have to specify or we don't have to place a name for the button. Tanggalin ko lang muna ito kasi isang button naman. Okay. Yes. Sige po, yung mag-screenshot po, sige. Ito yung first cut from line 1 to line 31 or 32. Sige, pa-screenshot na lang po. Tapos pa-type na lang po SS done.
SSD pala, tama ba? Pag okay na. Scroll down ko po para sa next na screenshot. Yan po. Okay na po. Screenshot na yung line 1 hanggang line 30. Okay. Tapos, sige, scroll ko. Yan. Line 31 hanggang line 61. Hanggang 60. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay na. Next. From line 60. Yan po. Yan. From line 60 until, sorry. Ayan po. Para last screenshot po. Line 60 hanggang line 90. So, 1, 2, 3, 4, 5. Yan. So, I hope na screenshot natin. Yan. Okay. So, pakitype po ang 1. I hope mas marami nang magwa-1 ngayon kasi working na siya. Hopefully it works on your end po. Okay. Good. Sige, working na po siya. Okay. Ang gagawin na natin, itong pinost natin na data, ilalagay natin siya para ma-post dito sa first name, last name, hours worked, at saka skill. Yan. Yung para sa rate, regular pay, overtime pay, total pay, iaano po natin siya. I-test natin on on classes. So for the meantime, sige, lagyan niyo po lahat na. Dapat meron na pong name lahat. May first name, meron ng label yung last name, yung hours work, at saka yung skill level. Yan. So ang gawin natin dito, instead of echoing it, okay, we'll store them in a certain variable. Okay? So take note po ha, ito pa rin hindi nagkakalutuan. Itong nasa right side, ito yung galing sa, okay, yung nasa left side, yun yung parang variable that we created. Yung nasa right side, yun yung name that name from the tatawag natin sa HTML elements. Yan. Yung mga text box, select box, option, anything that is related to HTML elements as long as it has a name attribute. Okay, from the name attribute of HTML elements. Kasi itong variable na to, ipapasa natin ito later on doon sa class. Okay? So, pakigawan po lahat na. Just make sure po na existing yung name po natin. Existing yung value dun sa name attribute. So, last name. Ipapareho na lang po natin para hindi nakakaluto. Kasi pati din sa framework po, din sa framework. Magkakapareho sila ng pangalan. Pero pag dinaisect mo, galing pala, may gamit pala sila sa iba't ibang module ng program. Tapos, so, first name, last name,
First name, last name, hours worked, at saka skill level. So, hours worked. Hours worked. Tapos, skill level. Oh, skill level. Sige, paki-type na lang po sa ating chat box yung variable done kapag ka nagawa na po itong apat. Itong apat muna. Mamaya na yung the rest variables. Okay. Next is, so variable done is that since we already declared the variable here, itong variable na to, ito yung i-echo natin dito sa baba, dito sa card body natin. It's like what we did yesterday. Yeah. So dito, itong first name, last name, hours worked, saka skill level, ilagay niyo po yan dito sa p-tag. Diba? Parang isa lang naman natin yung p-tag na ginamit natin. It's just on the card body. So dito, sa first name, label na nilagay natin. Okay, maglagay tayo na. Siyempre, huwag pa natin kalimutan yung PHP tag natin. Okay, kasi mag-i-echo tayo. Okay, hindi ito, pag once na ginamit kasi natin yung echo na keyword, dapat nasa loob tayo ng PHP na tag. Okay? Yan po. Naririnig pa po ba ako? Naririnig po ba?
Hello, hello, hello. Naririnig po? Ala, sorry. Yes po, Rinig ma'am. po, rinig. Ayun, Yes, ma'am. narinig. Padiwan. Ay, okay, okay. Yan. Sige, saglit lang. Mag-share ulit po ako. Screen to. Ay, ayun. Okay, sige. So, i-print lang natin siya dito. Saglit din. I-echo lang natin gamit yung mga variables na ginamit natin dito sa taas. Ayan. So, dito, yan, echo lang natin. Tapos, echo lang din ulit yung iba. Ayan. Tapos, pakicheck po kung working siya. Hanggang sa skill level lang po muna. First name, last name, ano na yun? Hours worked. Ayan. Isa-setter getter sana natin to pero yan, pag may time na lang po later, mag-functions na muna po. So first name, last name, hours worked, skill level. Ayan. Okay. As test natin kung gumagana. Okay. Pag nag-enter po kayo dito, pag lumalabas yung confirm resubmission, i-cancel nyo lang po tapos dito na lang po kayo sa tag nito. Dito sa URL po kayo mag-enter. Yan. Hayaan nyo lang po muna ito. Okay. As I have said a while ago, lumalabas tong mga to kasi if you look at our code, binasa niya ito. Nabasa niya na merong first name, merong last name, merong hours work, merong skill level, hindi niya ito kilala. Kumbaga undefined siya. Okay, undefined itong mga variable. Bakit siya undefined? Kasi kung titignan natin, tsaka lang niya makikita itong mga variables na to kapag ka nag-post ako. Okay po. So, hayaan lang muna natin. Ayusin natin po yun later. Basta, make sure natin na yung ilalagay natin dito, di bali mapapalitan ito. As long as hindi siya error. As long as warning, okay pa yan. Pwede pang ayusin later. So, dito, mag-type lang ako. Check natin if it works. Then, pag submit natin, dapat nakukuha niya yung data. So, merong yung ID, yung last name, yung hours work, tapos yung skill. Ngayon, para mawala yung mawala yung warning dito, ilagay na natin dito sa taas. Okay? Itong mga ginamit natin na variable dito, i-define lang natin. So, lagyan nyo lang siya ng ganyan. Just an empty. Empty will do. So that those warning wouldn't pop out. Ayan. Ayan. So, ganyan. Ano ba yun? Hours worked. There. Tapos skill level. Ayan. Okay. Tapos lagyan nyo lang siya ng empty. Empty lang. Empty string lang. Ayan. Okay. Sige. Tapos pag ni-run ko na siya, ayan. Wala na yung warning. Wala na yung warning na lumalabas dapat. So, type ko ulit. Testing, testing. Pag nag-submit ako, ayan, lalabas na dito yung mga in-input ko. Yan. Kung mapapansin nyo, yung skill, 2 yung lumalabas kahit na skill 2 yung nilagay natin kasi based on our program, if you look at it, yung skill value na nilagay natin dito is 1, 2, and 3. So, bali ito yung kinukuha niya. Okay? Not necessarily yung labels dito or yung caption labels. Yan. Okay. So, ay, saan na ako kanina? Ito. Yung ginawa natin is, yung minodify natin is, ito. Okay, dito sa mga p tags natin. Sa loob ng card body. Okay. Tapos, nung na-echo na natin sila, para mawala yung warning, ang next na ginawa natin is, define natin yung mga variables dito sa taas. Dito. Parang yung ginagawa natin sa mga strongly type na languages wherein we declare
our variables before we use them. Ayan. Though kay PHP kasi kahit hindi mo siya i-declare, gagana at gagana kasi nga it's a weakly type kind of language. Yan. Okay. So paki-type na lang po dun sa chat natin ang 1 kapag working na po ito. Gumagana na siya. Okay. Sige. Ay, yung sa hours, number of hours, yes, pwede siyang i-number, pwede niyong palitan ito ng instead of an empty string, you could make it as, siguro set nyo na lang 0. Ayan. Okay. Or let's say for example, kung may hours na parang half day ganun, siguro pwede tayong maglagay ng 0.0, parang 0.0. Pero usually ang hours worked is by the hour itself. So kahit integer type na lang, which is 0. Yan. Okay, sige. I will take a screenshot later pagka naidagdag na natin yung sa classes naman na. Ayan. Sige. Before natin to ituloy na para i-convert na natin, magka-copy-paste na lang tayo papunta dun sa classes natin. Tag natin dito. Mag-break po muna tayo ng 15 minutes. So, 10:25. Sir Kevin po? Yes, ma'am. Okay po. So, let us have a 15-minute break po para makapag refresh po tayo ng mga minds natin or mga kailangan mag-CR po or mag-merienda. Okay, I will be setting a time na lang po para may indicator po tayo. Pa-screenshot na lang po yung sa screen ni Ma'am Heidi po.
Okay, I hope nakapag-break po na maayos ang lahat. Okay, so let us resume with our training on PHP OOP basics po. Hello, Ma'am Heidi. Nandito na po ba kayo? Yes, Ayan, Ma'am. nandito na Please po. take it Okay, away. sige. Okay, sige. We'll share the code. Okay. Okay. So, ang gagawin na natin, i-apply na natin yung natin i-apply yung classes dito sa apat na to. And if we have time, i-convert natin itong nasa taas. Kasi ano to, parang get set, yung getter, setter lang ito, yung mutator, accessor. Okay? So, i-try muna natin dito sa baba na part. Okay? Sa calculations natin. So, the first thing that we do is that may request that you go to your, you open your Explorer over here. Yan po, yung Explorer po natin. Tapos mag-create po kayo ng folder. Ito, create po kayo ng folder. Pangalanan nyo po yung folder na classes. Ito po yon. Tapos gawa po kayo ng file sa loob. Pangalanan nyo po siya ng employee.php. Ayan. So I repeat po, you go po to your Explorer where your folder and files are placed. Create a new folder. You create a new folder named as classes, and then inside of the classes folder, you create po an employee.php na file. O, sige, i-annotate ko na lang po dito. Ayan, yung naka-color yellow po. Ayan, pakigawa po siya. And then once that you're able to create it, please type done po sa ating chat box. Okay, so next is that once that you're able to create that one, punta po tayo, open nyo po yung employee. Open nyo yung employee.php file na create natin. And then, paki-type po ito. Ayan. Create tayo ng, don't forget your PHP opening and closing tag. And then type your class. So, pangalanan natin yung class na employee. Okay. Kahapon, ang ginawa natin, the class is included in the HTML file. Okay. At parang isang file lang siya. Pero ngayon, isa-separate natin yung classes natin doon sa mismong file. So parang kapag ka sa MVC, parang ihiwalay natin yung view side doon sa business process. Parang ganun. Okay po. Ayan. Okay, so nasa employee.php po tayo na file. Ay, nag-create tayo ng class. Okay. Ngayon, so that we'll be able to, ang una nating i-manipulate is yung skill. So, bibigyan natin ng rate per skill. So, parang pag skill 1, siguro ilagay natin ay salary 300. Tapos skill 2, 400 na lang muna. Tapos, yari yung skill 3, 500. Parang ganun. So, bahala po kayo maglagay ng sarili yung value. Okay lang po yun. Or if you would like to follow yung value nilalagay natin, okay lang din po.
Okay, so the first thing that we will do is that we will create the fields. Okay, you'll create the field. So the first field that we will be needing would be the skill. Kailangan natin yung skill na part. So dito, gawin lang nating public. Okay, tapos skill. Okay, so take note po, itong variable na skill na to, sige, lagay natin skill level. Okay, magkaiba siya dun sa variable na ginamit natin dito po sa kabila, ha. Okay, take note po, this is the HTML element. Kunyari ito, sa skill level kasi ipapasa natin yung skill level kasi need natin siyang i-process para gawa tayo ng if condition para sa rate. Kasi ang i-solve natin is ito na. Ito yung rate ang next na sinosolve natin. Okay, so ito, ulitin ko, this is the HTML element. This is a variable. The one in the employee class, which is skill level, that is the field or the property. So may tatlo na. Tatlong gamit, pero isa lang yung pangalan na ginamit natin. Okay. Next, once we are done with getting the skill or skill level, okay, gawa tayo ng function. Pangalanan natin yung function na siguro get rate. Okay. Okay. Dito sa rate natin, okay, gawa tayo ng if condition. So if, okay, yung skill level na to, so if, di ba, sabi natin, yung paggamit ng this, hindi mo naman sasabihin na employee, di naman pwedeng ganito, employee dot skill level, parang ganyan. Okay, pero since nasa loob ka ng sarili mong class, hindi mo gagamitin yung pangalan mo. Gagamit ka ng parang pronoun, I, me. Okay, so yung pronoun na yon parang yung keyword na this. So this dot, okay, this dot skill level, ulitin ko po ulit. Pagka meron ng $sign yung, di ba yung this kasi natin, it already has a $sign over there. Huwag nyo na pong lalagyan ng $sign yung field natin. Okay, so this dot skill level, if this dot skill level is, let's say, equal to 1, di ba tatlo po yung value? Pagbalikan po natin yung HTML file natin or yung elements natin, kapag ka skill 1, ang value na napiprint or nadi-display is 1. Kapag skill 2, it's 2. Kapag skill 3, it's 3. Kaya yung value na ini-evaluate natin sa if condition natin would be this values. Okay? So dito, okay po. So this skill, that level is equal to 1. Okay. Else if, sigawin lang muna natin lahat ng condition. Tapos saka natin lagyan ng statement sa loob. So else if, ayan, else if this dot skill level is equal to 2. Ayan. Else if, okay, this dot skill level is equal to 3. Okay. Siyempre, kapag wala na else, let's say for example, wala siyang pinili. Okay, para hindi mag-warning yung program natin or yung tinatawag nilang illegal termination or ayun, parang illegal termination ng program natin. Ayan. So maglagay lang tayo ng else, tapos ilagay natin, ganyan lang muna. So meron na tayong skill level, na-identify natin na kapag 1, ito gagawin niya. Else if, kapag 2, ito gagawin niya. Pero kapag 3 yung nailagay, ito yung gagawin niya. Okay, so di ba ang the principle of using if else if is that it will execute whichever of these conditions are true. Kung sino yung pinakaunang makita niya na true, i-execute niya. Yun yung i-execute niya. Yung the rest, hindi na niya i-execute. Okay? Ayan. So, pagka na-type na po natin ito, okay? So, take note pa ha, yung this skill level na tinutukoy natin is yung field. So, yung nasa line 7, nasa line 10, nasa line 13, ang tinutukoy natin doon yung nasa line 4.
yung skill level, which is yung fields. Okay, ngayon, lagyan na natin sila dito sa baba. Okay? Siyempre dito, i-identify natin kung ano yung rate niya. Okay? So, siyempre, since gagamitin natin yung rate na variable, okay, gawa tayo ng field niya. Okay, gawin lang natin siyang private, okay, instead of public kasi yung function ang gagamitin natin para mag-return ng value. So, hindi natin kailangan i-access yung rate, hindi natin kailangan i-access itong rate na variable outside of its own class. So, itong rate na to, mag-i-stay lang dito, accessible lang within the class employee. Ngayon ang tanong, di paano ko i-access yung rate kapag ka-private siya? Nandun ako, i-access ko siya sa kabilang file. Okay, ang gamit nun is that, ang magiging solution is that, gamit ka ng function which is itong get rate para yun yung magre-return ng value ng rate. Okay? So dito, sige, i-simulate natin mamaya pagka nag-run na yung program. So dito, this dot rate, okay? Take note, yung this ulit, tinutukoy natin yung line 5. Okay, so this dot rate is equal to, sabihin na lang natin, 300, tama po ba yung sinabi ko kanina? So 300 po. Pero kapag level 2 ka, kunyari, ikaw ay 400. Yan, bala na po kayo sa values nyo po. Tapos kunyari, pagka nasa skill level 3, sabihin na lang natin 500, 300, 400, 500. Else, kapag wala siyang pinili doon, ang pinili niya, wala siyang pinili doon sa skill, doon sa select skill, lagay lang natin na 0. Ganyan. Okay po. Yan. Sige po, pakitype po ang 1 kapag na-i-type nyo po ito lahat na wala pong red lines na lumalabas. Ay, wala pong error na lumalabas. Ala, hindi ako makapunta na una. Wait lang. Sige. Okay na po. Yan. So, once we already have... So, after nito, you have the skill 1, skill 2, skill level 1, 2, and 3. Yan. Ang next na gagawin natin is that we're gonna be calling this one. So, dito sa ating employee salary calculator file, we're gonna go there. And then, we're gonna create dito sa loob pa rin ng if post kasi tsaka lang magti-trigger na lalabas yung rate kapag na-click yung submit button. So, just within the if post, okay, we'll create an object. Okay, we'll create an object out of the class employee. So, kagaya nung kahapon, gagawin natin is yung object name. So, let's say employee 1 or employee, that's the name of the object, is equal to new employee, which is the name of the class. Okay po. Yung name ng class, dapat tugma po doon sa nilagay nyo na class name dito kay employee.php. Okay. So, once na nakapag-create tayo ng, so this one, we instantiate. Okay. We instantiate an object. And then, after instantiating an object, ipapasa natin yung skill level.
Kanino natin, di ba ito yung variable. Itong variable na to, ibibigay natin yung value nito dito kay class. So, pwede ba akong dalawang ano na lang? Try ko. Ayan, okay yan. Goods. Okay. So parang mangyari dito, yung galing ng HTML element na post skill level, ibinigay natin sa isang variable na ang pangalan ay skill level. Ngayon, itong variable na ito, na yung value na nakalagay dito, ibibigay natin dito kay class employee na skill level. Okay, parang ganito. Ito, skill level, post, ipapasa kay skill level variable. Si skill level variable, ipapasa niya kay public skill level, papasok ng class. Okay, paano natin gagawin yon? Yung code na idadagdag natin dito. So, ang gagawin natin would be, okay, we're gonna type here the name of the field, which is the name of the, for us to be able to access this skill level field, we have to call the object, which is employee dot, okay, employee dot yung pangalan dito, so which is skill level. Okay, take note, since we made use already of the $sign on the object, you don't have to put that one already on the field. So take note, ito po yung field. Okay, hindi po ito yung variable within this file. Okay, so ano yung i-assign natin dyan? Yung manggagaling dito sa skill level, which is this one. Ayan. Okay. There. So ano na yung kwento nito? Wait lang. Lagyan natin ng clear ko lang. Okay. So mangyari dito, ang kwento na nito, nag-create tayo ng object. Ito yung una. Tapos, nag-create tayo ng object para ma-access natin yung skill level dito sa class employee. So yung laman ng HTML element na nilagay natin sa variable na skill level, pinasa natin dito para mabigay kay skill level na nandun sa employee na class via the object na employee. Okay, so itong skill level na to na, pupunta na yan dito. Okay, so syempre, kunyari, ang skill level na nakalagay dito is, ang value niya is 2. Okay, pupunta yan dito sa skill level variable, ang value niyan 2. Tapos tong skill level na to, ipapasa mo papunta sa object. So ang value na nito is 2. Itong 2 na to, mapupunta dito sa class na employee. Ngayon, itong 2 na to, okay, kailangan natin tawagin itong function na getRate, para kapag ang skill level niya daw is 2, which is this one, kasi di ba i-equate niya yan, si 2 to. Si 2, equal ba siya kay 1? False. So, syempre, since false siya, pupunta siya sa next na condition. So, yung 2 ba dito, equal ba siya kay 2? Yes. So, since this is true, ito yung i-execute niya. So, ang sabi niya dito, yung 400, i-assign niya kay rate. Okay, syempre, hindi na niya i-execute itong dalawa. Ngayon, paano na natin ibabalik ito? Magdadagdag tayo ng code dito para i-return niya yung value ng this.rate. At yun, yung i-display natin dito, ay yung andito, yung ito na to, yan ang i-display natin doon sa pinaka-baba. Ay, ganun yung kwento niya. Okay? So, may kulang tayo pala dito. Ayan. Dagdagan natin to ng return. Return this.rate. Para maibalik natin yung value na 400.
let's say for example 2 yung sinelect niya. Okay? So syempre para mag-execute ito, naipasa na natin, parang nag-end tayo dito. Tama po? We ended up here. Andito na yung value. Okay, ang problema na lang, kailangan nating tawagin itong function na to. So to basically call that one, okay. Sige, to call that one, that will be, okay, dito. Dagdagan natin ito. So, worker, so dito, yung para ma-access natin yung get rate ulit, since nasa loob siya ng class, kailangan natin ng object. So tawagin ulit natin yung object na employee, kasi yun yung ginamit natin dito, dot, yung pangalan ng function which is get rate. Yan. Employee, so employee.getRate para, di ba, itong line 15, ang in-execute niya yung, ito, papuntang line 4 sa kabilang file. Ngayon, yung line 16, ang ine-execute niya yung andito sa line 7 na ito. So, syempre, pag once na nag-execute na to, di ba, 2 ang laman yan. So, in-evaluate niya, ito na yon. Okay, tapos, i-return niya. Ngayon, pag ni-return niya yan, yung 400 na value na nandito, kasi yun yung laman ng this.rate over here, may ibabalik na yan dito. So, ibig sabihin, meron na ditong 200. Okay? Ngayon, di ba ang ginawa natin sa lahat ng pinost natin dito is nilagay natin sa variable. Tapos yung variable na ito yung nilagay natin doon sa baba. Ganon din yung gawin natin dito. Okay po? So, we'll add that one. So dito, maglagay ako ng variable para sa kanya. So pangalanan ko na rate. Yan. Okay, ngayon para hindi magka-error ulit, kagaya nung nangyari sa first name, last name, hours, work, skill level, maglagay na lang tayo dito ng, i-declare natin siya ng kahit na anong value. So since ang rate is number, di kahit 0.0 na lang. Ayan. Okay. Wait lang ah. Okay, there you go. Tapos itong rate na to, okay, di ba? Itong rate na to, gawin natin kung paano natin ginawa kay skill level, kay hours work, last name, first name. So this rate, I'll go down on my code, tapos I will echo it here. So PHP echo rate, and then the closing tag. Okay, now, let me check if this one works. Okay, testing natin kasi baka hindi pala gumagana. Okay. Include mo yung ano, ma'am. So, we have localhost. Nag-close yung ano. Ayan. Testing ko lang po ha. Tapos balikan po natin. So, piliin natin skill 2. Okay. Based on sa program natin, ang skill 2 natin dapat 400 ang rate. Okay. So, dapat 400 ang lalabas dito. Okay. 400 ang lalabas dito sa rate natin. Kung mapapansin nyo, nakalagay 0 kasi yung default na value dito. Yung default value kasi na nilagay natin is this one. Okay. So, testing natin. Pag-click ko ng submit, cross fingers. Wait lang. Ay, okay. May isang hindi tayo na ilagay. Sabi niya dito, class employee not found. Okay. Kailangan natin siyang i-include pala. Sorry. So, gagawin natin dito sa pinakataas. Okay. Para mabasa niya ito kasi hindi niya nakikilala. Hindi niya kilala si new employee na class. So, dito sa include natin ay dito sa pinakataas. Parang equivalent ito ng import. Import kapag sa Java. So, include. Okay. Include once. Okay. Include natin yung file ng employee.php. Take note, pag i-include natin siya, nasa loob siya ng classes na folder. So, papasok tayo sa classes na folder. Classes, folder,
Tapos, tsaka natin i-access si employee.php. Ayan. Okay, tapos testing. Testing. Okay. Test natin. Tada! Ayun. So, lumabas 400. Okay, so testing ko yung iba kasi baka yung skill to lang pala ang working. So, skill 3, nilagay natin doon 500 ata. So, submit ko, ayun, 500 yung lumabas. Pag ang pinili ko skill 1, okay, yun, 300 ang lalabas. So, ibig sabihin, working yung code natin. Huwag niyo pong kakalimutan nito. I-include nyo yung file kung nasaan si employee or kung nasaan yung class para makilala niya yung employee na ginamit natin dito sa pag-instantiate. Okay? Ayan. Okay. Yun. Yun yung nakalimutan natin ilagay. Okay. Sige. Pa-testing. Sige. Input tayo ng type tayo ng 1 pag gumagana. Pero pag hindi, type nyo lang yung 2. Tapos tignan natin kung saan ulit yung mali. There you go. Okay. Okay, i-dual ko na lang. Dalawa tayo. There you go. Okay, so annotate lang natin yung nabago. Ito, hindi pong kakalimutan yung include yung employee, yung class kung nasaan, kung include yung file kung nasaan yung class. Tapos, dito, saan na ba yan? Ito. Yung mga fields natin, wag po kalimutan. Tapos gumawa tayo ng function na responsible in sabihin na natin calculating for the rate depending on the skill level that was chosen by the user. Tapos, para maggamit natin to lahat, nag-create tayo ng object. Yan, nag-instantiate tayo ng object. Tapos, pinasa natin yung skill level na kinuha natin from the user. Tapos, since naipasa na natin dito, ang next na gagawin natin is to get naman the rate. Yan, which is this one sa line 19. Tatawagin niya tong function na to. Yan. So, since ni-return niya, nandito na yon sa variable na to. Tapos, itong rate na to, yun yung display natin sa pinakababa. Just like what we did sa first name, last name, skill level, hours worked. Ayan. Unexpected variable employee. Okay. Saang line yun, sir, sa inyo? Dito po ba yun? Sa akin, pag sa line, kasi sasabihin po niya kung anong line po yun. Kamukha po ba nung line 17 natin, nung line 18, or yung line 19 po? Or, yan, kasi doon po natin ginamit yung employee. Sige. Line 18 yung get sa employee salary calculator. Ito po yung get rate po ba, sir? Tama po ba? Okay. Ito ba sir? Yung get rate? Okay. Sir, i-check nyo po kung employee. Sir, check nyo po ito. Kung may dollar sign po ba siya, pero sabi lang niya
May dollar sign ba siya? Tama po yung spelling dito. Kung magkamukha po ito at saka ito. Kung magkamukha yung ginamit nyo na object para tawagin yung get rate. Ayan. Or check nyo po kung yung get rate kamukha po nung get rate dito sa may class po natin. Magkamukha po sila. Ayan. Or i-check nyo po yung rate din po, dineclare po natin dito sa taas. Yan, ito po. Para hindi siya mag-cause ng warning na hindi niya mabasa. Ay, ano po, check nyo yung curly brace. Pag error yung class name, expected curly brace po. Dito po ba yun, Sir Mike, sa class? Paki-check po kung, yan. Check nyo nga po kung may lumalabas na arrow dito. Yan, may ganyan. Pag click nyo yung arrow, may curly brace dun sa baba. Kasi parang yun yung magiging basis nyo na, kompleto yung curly braces natin. Tsaka i-check nyo din po, baka nalagyan nyo ito ng tag natin dito, open and close. Ang may open and close parenthesis po kapag nag-instantiate na kayo. Pero habang ginagawa nyo pa lang yung class, wala pong open and close parenthesis yung class. Sige sir, pwede nyo po i-share yung screen nyo. Mag-stop share po ako. Tapos share nyo po yung screen nyo. Tignan po natin kung alin yung may mali po. Ayan, para may interaction din ang mga trainees natin. Ayan. Sige po, share nyo po sir. Kahit yung lang po, yung code. Para makita natin kung alin. Kailan po gumamit ng private and public say sa class employee? Okay po. Yung private po, gagamitin natin siya kapag we will just gonna make tag dito. Yung rate na to, hindi siya accessible sa labas dito. So kung napapansin nyo po, wala tayong code dito na wala tayong code na parang ganito. Sige po, para clear. Wala po tayong code na employee, tapos rate is equal to, kunyari, 400. Okay. Hindi po siya directly hindi po siya pwedeng i-access sa labas ng class niya. So kung meron po tayong ganito, magkaka-error po siya kasi private yung data. So kailan natin siya gagamitin, yung pagiging private niya? Kapag ano ba yung applicability nito? Para hindi siya basta-bastang i-overwrite ng ibang files. Ay, kung gusto mong i-manipulate siya, daan ka sa paggamit ng function. Kagaya nung ginawa natin. Para ma-manipulate ko yung data sa loob ng rate, kailangan kong dumaan sa function. Pag babaguhin ko yung rate dito, dapat sa function ko siya babaguhin. Dito lang sa loob ng class, hindi ko siya babaguhin sa kahit na anong file outside of its class. So usually ito yung application ng encapsulation. You are basically hiding the information. Kagaya po ng let's say for example, pinost natin ito sa hinost na natin siya. Tapos for me to be able to check kung ano ang salary rates, kailangan kong kailangan kong pumasok doon sa class at i-access yung function para lang ma-access siya. Unlike kapag nandito sa labas or andito sa view, parang kahit sino pwedeng magpalit. Anytime na gusto, pwedeng palitan agad-agad yung data.
Parang ganun. Tama ba? Tama ba yung analogy ko? Kasi ano siya, para siyang, yan yung concept ng concept ng encapsulation. Encapsulation sa OOP. Walang share Hiding screen po. information. Ay, sorry. Okay. Screen. Parang you are hiding information to secure the data so that it won't be overwritten ng basta-basta, parang ganun. Oh, tama ba? Ayan. Parang ganun po. Hidden yung process po niya. Okay. Para ang nakikita lang ng users mo yung view. Parang, sige. Parang sa ATM machine. Ganun. Yun pala, Yun yung magandang analogy siguro. Di ba sa ATM machine, alam natin na pag nag-withdraw tayo, maglabas lang siya ng pera. Pero hindi naman natin nakikita sa screens natin kung paano niya nadidetermine na yung bill na ilalabas niya 500. Yung bill na ilalabas niya 1,000. Pag nag-calculate siya, paano kaya niya nalaman na sakto yung ilalabas niya na pera? Kunyari, 2,000 withdrawin ko, tapos 2,000 din yung ilalabas niya. So yung process of that one, naka-hide na siya sa mga users. Parang ganun. Ayun. Sorry. Nakita. Hindi yellow yung... parang ganun yung sabi ni Sir Rodelio. Yung profile ko kitang-kita pero screen ko nakahide. Sorry. Ayun po. Sige po, yung magpapa-debug, wala na ba na po? Gumana na? Gumana na po ba? Sa end ninyo. Yan. Actually, yung idea din ng private, pwede nyo rin silang gamitin dito. Ito sa first name, last name, hours work, skill level. Kasi kung titignan nyo dito, parang galing siya sa HTML element, tapos nilagay lang natin sa variable, tapos produce lang din natin. 'Di ba? Parang nasa isang file lang siya, nasa view mismo. So, para ma-secure din siya, ay ma-encapsulate siya, pwede nating idagdag dito para lahat ng fields natin naka-private lahat. So, pag naka-private ito, kunyari ipa-private natin yung first name, yung last name, yung hours work, skill level, i-encapsulate natin sila, gagamit tayo ng getter setter. Yun yung inintroduce ko sa inyo kahapon. Yung may mutator accessor. Get set. Yun. Medyo mahaba kasi yun. Ito, lagyan natin ng get set ito, get set, tapos get set. Kaya pinablik ko na lang. Okay. Pero kung may time po kayo, pwede nyo pong gawin dito sa apat na to. Okay. Sige. Okay naman na po. Gumagana na po ba lahat? Wala na pong problem. Alin pa ang mas preferable? Ipasa yung skill level sa public variable sa class o ipasa na lang po as parameter dun sa get rate. Okay. Pagka, pwede naman siya as a parameter pero by MVC architecture. Pagka yung mga bagong yung mga frameworks na lumalabas, basically nakalagay siya as a field. Hindi siya nakalagay as a parameter. And parang meron yatang mga paano kapag let's say ang ipapasa mo na value, or let's say for example sa isang database, yan. Pag sa isang database, ang fields na i-manipulate mo is nasa 10 field ang i-manipulate mo, or 10 column ang ipapasa mo. So parang hindi siya applicable kapag ipapasa mo siya as a parameter kasi masyado siya marami. Though ang alam ko naman wala naman atang limit sa paglagay ng number ng parameters, pero mas ipe-prefer na ilagay na lang siya as field rather than ilagay siya as a parameter. Yan. Ma'am, ask ko lang po if same po yung lesson po natin sa mga PDO or yung MySQL prepared statements. Sorry, binasa ko direct pala yun.
Sorry. Sorry. Ayan. Yeah. They're basically the same po. Ayan. Ang difference lang is that's a database type. This is a static record lang. Yan. Yan po. Okay? Yan. So, I hope nasagot ko yung tanong ni Sir Rodelio kung ang mas preferred ba ay ilagay siya as a field or ilagay siya as parameter. As a field po. As a field po yung preferable. Kasi ano siya especially kung ina-access mo siya, parang isa siya sa mga fields or variables na lagi mong ina-access. Kunwari marami kang files na nagawa, tapos lagi mong kailangan yung skill level or lagi mong kailangan yung rate. Mas maganda, ilagay mo na lang siya as a field kaysa yung ilagay mo siya sa parameter na function na to, tapos gagawa ka ulit ng isang function, tapos yun ulit yung parameter niya, tapos gawa ka ulit ng isang function, yun ulit yung parameter niya. So parang gumagawa ka ng parang multiple variables para lang ma-access yung iisang laman na field. Ganun. So i-prefer, lagay na lang as a field na lang. Parang global, local variable use. Usually yung mga parameters siguro pwede siya kapag sa mga hindi masyadong used na data. Ayan. Yung hindi ever-changing, parang ganun. Combination, yes, pwede ang combination. Pwede po ang combination ng parameter at the same time po field. Pwede nyo po silang i-combine. Pero kung lagi nyo siyang ginagamit, kunyari, meron kayong 5 function, tapos yung 5 function na yun sa isang class, gagamitin lagi yung skill level or gagamitin lagi yung rate. Ay, instead of you putting it as a parameter, ilagay mo na lang dito. Pero kung yung parameter mo hindi naman siya applicable sa mga ibang functions mo, then it's okay. Just use it as a parameter or as a local variable. Yan. Okay. Sige. Sige kasi 11:23 na. Tapusin na natin itong tapusin na natin yung regular pay at saka yung regular pay tsaka total pay. Okay? Yung overtime pay, sige, tingnan natin. So dito, same structure. Okay, gawa tayo ng function na magka-calculate para sa regular pay. Okay, so create lang tayo ng function dito. Function calculate regular pay and calculate regular pay. Yan. Tapos gawa na lang tayo ng condition kasi kapag 40 hours lang ang i-calculate niya, hindi niya i-calculate yung excess. Okay, kasi yung excess pang overtime yon. So if kailangan nating ipasa yung paano natin i-calculate yung regular pay. Dapat alam natin kung ano yung value ng hours worked. Kasi from the hours worked, yun yung i-multiply natin sa rate. So dito, gawa tayo dito ng, sige, kahit public na lang din ulit para hindi na natin kailangan gumamit ng mutator accessor. So public hours worked. Okay, public hours worked. So itong hours worked, paano natin maipapasa kay class employee yung hours worked? Okay. Dito, okay. Gamitin ulit natin yung object. Okay. Employee. Ito, employee hours worked. Itong hours worked na to. Ay, hindi, ganito na lang para mas madaling i-explain. Kukunin natin yung hours worked from the variable. Okay.
Tapos, yung laman ng hours work, ipapasa natin kay, ayun, i-assign natin kay hours worked na nakay employee class via the employee object. Ayan. Ito siya. Okay? Parang yun din yung ginawa natin kay skill level. Paano natin pinasa si skill level? Okay, so from the skill level, inassign natin siya doon kay skill level na naka-employee. Same din dito. Okay, so ngayon, naipasa na natin. So nandito na yung hours worked. Pwede na nating i-calculate. So if yung hours worked niya, okay, if yung this. Okay, if this hours worked is greater than yun na lang natin, okay, greater than ba? Baliktad. Ay, saglit. If that hours work is less than, pagka less than or equal, yan, less than or equal to 40, okay, kukunin ko yung, multiply natin, tama? I-multiply natin yung this hours worked multiplied by sa laman ng rate. Yan. Dito. Oops. There you go. Okay? Yan. So, tama po ba? Hours worked is less than, if it's less than or equal to 40, I will multiply the hours worked with the current rate. So, di ba, naipasa na natin kasi yung rate dito. Calculated na yung rate over here. So, papasa na lang natin dito. Tama. Kasi rate andito na yan. Kasi babasahin mo na yung function get rate bago ito. Okay. So, may laman na si this.rate once na tinawag natin yung calculate regular pay. Yan. And then, store natin siya sa variable na, ano na yung sinusolve natin? Regular pay. Yan. Regular pay. There. Okay. Ito, syempre, kailangan nating i-identify itong, yan, yung regular pay na yan. Tapos, else, okay. Else, ibig sabihin kapag mas mataas sa 40, dapat ang regular pay niya would be yung hours work multiplied, okay, yung rate niya multiplied lang ng 40. Okay, so kunyari 45, di ba? Pag 45 ang 45 ang hours work niya. Okay, since that is greater than 40, itong formula ang susundan niya. Yung current na rate, okay, multiply lang niya sa 40 para yun yung regular pay. Kasi ikakalculate ulit natin yung overtime, tapos i-add natin siya, yun yung lalabas doon sa calculated na total salary. Okay, there you go. Okay. Okay, paki-type 1 po pagka nailagay na po natin ito. Ay, huwag kalimutan ang return. Return yung yan, regular pay pa pala. Uh-oh. Return natin. Tama ba? Yan. Okay. Sige, paki-type lang po yung 1 pagka na-type na po tong function na to ko. Sige, habang tina-type nyo po, yan, ulitin ko yung explanation. So, if less than or equal to 40, so example 35, ang gagawin niya is 35 multiplied by
let's say skill level 1 siya, 300. So 35 times 300, yun yung magiging value ng regular pay. Tapos, syempre din niya i-execute nito, i-return na niya yung regular pay kung ano man yung value nito. Okay? Or, kapag let's say 45 naman siya, syempre yung first condition natin false. So, ang i-execute niya yung nandun sa else. So, syempre, 40 lang ang imumultiply niya doon sa rate. Yung 5, wala siyang pakialam doon kasi ilalagay natin yun sa overtime pay na function. Yun. Eh, huwag kalimutan yung return. Okay? Huwag po kalimutan yung return kasi yun yung ipupunta po natin. Sorry. Huwag niyo pong kalimutan yung return kasi siya yung magiging responsible para pag tinawag natin yung calculate regular pay, magkaroon siya ng value. Yan. Okay? So, dito. Yan. So, syempre, paano ko makukuha yung regular pay? So, ganun pa din. Okay? Syempre, nasa loob yan ng class, so kailangan natin talaga ng object. Okay, employee dot, tawagin natin yung calculate regular pay. Calculate. Yan. Ang maganda naman dito, kapag katama yung pagkakakode ninyo, yung intelligence niya, tutulungan niya kayo. Okay? And so, syempre may lumalabas naman na dito. Kasi na-read na niya na part ka, yung calculate regular pay, part siya ng employee na class. Okay? Tapos, once na na-call mo siya, okay, yung i-return niya na value dito, store ko sa variable. So, let's say, lagay natin siya sa variable na regular pay. Regular pay. Yung regular pay na to, yan yung i-display mo sa baba. Kapareho lang ng first name, last name, hours work, tsaka skill level. Okay? Yan, huwag kalimutan ang semicolon. Ayan. So, baba ulit ako. Lagay ko dito, regular pay. Wait lang po. Echo, mag-echo lang ako. Yan. Echo ako ng regular pay. Ayan. Okay. Para ma-echo siya ng maayos. Mag-print siya. Okay. There. Okay, undefined variable, sorry. Lagi lang ulit natin, declare nyo lang. Regular pay. Ayan. Okay. There. Testing. Hours worked, 45. Hindi, sige, 35. So, skill 1. So, 35 times 300, yan, 10,500. Pero kapag kunyari, 45 times 300, yan. Okay, 45 times 300, pero hindi 45 actually ang babasahin niya dyan. It's 40 times 300. Okay? Kasi it's exceeding the 40 hours per week. So, 45 times, 45 na. 40 times 300, yan po, 12,000. Yung kanina, tama naman po kasi it's 300 times 35. And we got 10,500, which is correct. So, yun, nakalculate na natin yung regular pay. Okay po. Ayan. Okay. Sige, paki-type po yung calculate regular pay kapag gumagana na yung calculate regular pay ninyo. Annotate ko lang ulit. Ito, sige. Annotate lang natin ito at saka ito. Yan. So sila po yung need natin para ma-execute natin ito.
Sige, lagyan ko lang ng araw-araw. Tapos ito. Ayan. Tapos, syempre, huwag niyong kalimutan ulit yung regular pay i-execute sa baba. Sige, okay na po ba yung calculate regular pay? Sige, para maano po natin. So same kung ano yung ginagawa natin dito sa mga functions na to, same lang din yung gagawin natin sa mga ibang functions. Magkakaiba lang sila ng statement na ina-execute doon sa loob niya. So, yan po. Pagka over po yung 50, yun po yung kakalculate natin para sa overtime pay. Yan po. So, ito po yan. Yun yung next po na function na isosolve natin kasi nasolve na natin yung regular pay which is for 40, pag 40 hours. So, kung may overtime pay siya, let's say may excess na 5, yung excess na 5 dito po dapat sa overtime pay lalabas. Yan. Kung wala naman, ilalagay lang natin na no overtime pay. Parang ganun. So, gawa ulit tayo ng isang function. Ayan. So, parang modularity ng code. Ayan. So, sige, gawin natin yun. Okay. So, create ulit tayo ng function ulit para siya yung gumawa nun. So, function,
let's say calculate overtime pay. So, ito na po siguro yung makikita nyo na advantage kapag ka siguro ito po para masagot po yung tanong nila sir kanina na ano ba, parang mas okay ba niya, gawin ko kaya siya na parameter or gawin ko na lang kaya siya na field. So kung titignan nyo dito, ginamit natin yung hours work kay calculate regular pay para makalculate yung regular pay. Ngayon, gagamitin ko ulit yung hours worked para makalculate yung overtime pay. So since ginamit ko siya as a field, diretso na sa field. Hindi ko na kailangan ulit gumawa ulit ng bagong parameter para lang maipasa ulit yung hours worked. Ayan. So dito, gagawin natin dito is if yung hours worked, okay, na naipasa na, okay, if this hours worked is greater than, sabihin na lang natin 40, okay, greater than 40, diba, which is yung excess niya. That will be, lagyan na lang natin hours worked minus 40 para makuha muna natin yung excess. So which is excess hours. Ayan. Tapos, di ba, nakuha na natin yung excess hours niya. Okay. Ang next is yung excess hours, yun yung i-multiply natin doon sa current na rate na napili ng user. So this dot rate, multiply natin kay excess hours. Okay. Ito din yung maganda dito, di ba? Kapag ka-parameter kasi ito, dalawang parameter papasa natin. Yung hours work tapos yung rate. Tapos dito sa regular pay, ganun din. Hours work tapos rate lang din, magpapasa ka ulit. Yan. Pero since field naman ginamit natin, so hindi na natin need yun. Okay. And then, multiplied by, multiply kasi natin siya ng 1.5. So sabihin na lang natin na kapag ka may overtime, times 1.5. Okay. Times 1.5. So dito is that rate times excess hours times 1.5. Kunyari, times 1.5 ang overtime. Lagay natin dito, lagay natin sa variable na overtime pay. Ganyan. Okay. Ganyan. So, manakalculate na natin yung overtime pay. Else, syempre, okay, lagay tayo dito ng no overtime pay para hindi naman, para hindi naman hanging yung code natin. So, else overtime pay is equal to, okay, no overtime pay. Okay. So, dito kapag ito yung nakuha niya, parang ang data type niya is a double or a float. Pero kapag ito ang true, ang magiging data type niya would be the string. Ito yung i-display niya. Para hindi naman hanging yung yung overtime pay natin. Kasi ba ito 45. So dapat may lalabas dito na overtime pay. Pero kapag 40 lang yan, dapat ang lalabas dito is no overtime pay. Ayan. So syempre, okay, ganun ulit. Paano natin to i-execute? Ay, kalimutan ko na naman. Return. Okay. Return ulit ang overtime pay. Yan. Para ma-access natin siya dito sa employee salary calculator na PHP file. Okay, so same structure, same style. We're gonna call the function via the object. Yan. So copy ko na lang para mas madali. Okay, and then based from that, I will be saving it into a variable named overtime pay. There. So, yan. Calculate overtime pay. Store natin kay overtime pay. There. Tapos, syempre, wag nating kalimutan itong overtime pay. Lagay natin, declare natin para hindi mag-error.
So overtime pay. Yan. Tapos, i-display natin siya sa baba. Ulit. Echo lang natin. So overtime pay. Dito na lang. Echo. There. Echo. Ano na yun? Ay, sorry. Overtime. Overtime pay. Yan. Tama ba yung in-echo natin sa taas? Oh, tama naman. Overtime pay. Calculate overtime pay, which is this one. Okay. So, testing natin. Let's see if it works. Okay. Hours worked. Sabihin natin 45. Okay, tingnan natin kung magkakalculate siya. So, skill 1, 300 ang basic. Tapos, pag submit, ayun. Tama ba? Labas natin ang calculator. Okay. 40 times 300. That's 1, 2. So, yung 5 ang excess. 5 times 300 times 1.5. Ay, 1.5 rate. So, 2 to 50. Ayan. Okay po. So, malamang alam nyo na po kung anong gagawin kay total pay. You will just be basically adding the regular pay with the overtime pay. So, paano naman pag wala siyang overtime pay? 35. Okay? Pagka-click natin ng submit, yan. Para may lumabas na no overtime pay. Kaya natin nilagay yung else condition dito. Okay, para at least hindi naman hanging yung natin, yung overtime pay field natin. Okay. Yan. So ito po, yan yung dinagdag lang natin. Okay. Which is this one para i-execute niya ito. There you go. Pwede naman. Yes, you could actually merge them. Lagay nyo lang sa parenthesis. Yan. Yeah, you could also do that one. It's acceptable po. Yan. Yan. Yung sinasabi ni Sir Aldrin, pwede po ito. Cut nyo po ito. Tapos ilagay nyo po dito. Kumbaga yun yung ipapalit nyo po dito. Tapos ilagay nyo lang siya sa loob ng open and close curly brace. Yan. Pwede rin po yun. Okay. Tapos ito, pwede nyo na itong tanggalin tong excess hours na to. Yan. Okay. Tapos ito, wala na rin yan. This will be replaced with the formula over here and place parentheses there. Okay. Ayan. Sige. I hope this one is working. Okay. Next. The last one. Okay. Yun na po yung last natin. Ayun na po. Ang last natin is yung function para mag-calculate ng total pay. Same din. Okay. Yung total salary, yung total pay or total salary natin. So, syempre, kunin natin yung ito, yung regular pay at saka yung ito, tatawagin natin tong function na to, i-add lang natin sila. So, this dot, okay, this dot calculate regular pay. Okay, plus, okay, plus the calculate overtime pay. There.
Okay? Ilalagay natin siya sa total na pay. Total pay or total salary. Total pay or total salary. Ay, pagka gusto niyo po nung deductions ng SSS ganon, another function po ulit siya. So, ang gagawin natin doon parang ganito, parang regular pay, saan na ba yun? View, alt-c. Okay, ay, sorry. View, minimap, view, word wrap. Okay, parang ganito. Di ba yung total pay natin, we have the regular pay. Ma'am, bakit yung function na yung tinawag ninyo? Kasi andito na siya. Okay. Yung within ng regular pay, ipapasa niya sa iyo yung na-calculate niya na regular pay. Ito na yung maire-return dito. So ito. Pag tinawag ko kasi to, yung regular pay, ito na siya. Yan, di ba ire-return siya dito. Ito namang calculate overtime pay, yun din yung nire-return dito. Kasi di ba ito yung kinukall natin? You're actually calling this. Pero when it returns, it would return this particular value over here. Yan. Yes. We're gonna create the if condition. Parang dalawang formula ulit ito. If the salary is greater than, if the salary is less than or equal to 40, ito yung formula na gagamitin niya. Pero if it is greater than else, ang puproduce niya would be ito na kaagad. I-return na niya kaagad yung para doon sa calculate regular pay. So dalawa, if else po ulit ito. Okay? There. Okay. Yung deductions po ng SSS po, dito rin siya. Okay? Dito. Pwede niyong idagdag dito. Regular pay plus calculate overtime minus yung SSS na niya. Kunyari minus ng PhilHealth, minus Pag-ibig, ayan. Tapos pag gusto nyo na ini-input yung mga values na to, idagdag nyo siya dito sa view. Dagdag nyo sa part ng HTML. Tapos redo ulit yung process. Ayan, ganun po. Okay? Sige, i-ano ko lang yung if condition nito para kompleto. Okay? So this one, if yung hours worked, if hours worked is greater than 40, I will execute this formula. Okay? Pero, kapag hindi, okay? Kapag hindi, I would just gonna call yung regular pay. Okay? Kasi yun yung i-display ko. So, this dot regular pay. Okay, lagay natin siya syempre sa total pay na variable kasi yun yung i-return natin. So, total pay. Total pay. Tapos, let's return the total pay. Ganyan. Okay? So, kung greater than 40, I will add. Pero if it's not greater than 40, then I would just simply return what is the value returned by the regular pay. Yan. Tapos syempre, same with yung sa ginawa natin kanina dito sa mga calculate overtime, regular, tawagin lang ulit natin siya. So, via the object, so employee, we will call calculate total pay. Ayan, tapos assign lang natin sa variable. Okay, para ma-display natin dun sa card. So, this is, ano na ulit to? Total pay. Ayan. Total pay. There. Ayan. Tapos itong total pay, huwag kalimutan ilagay doon sa baba. Total pay. Overtime pay. Ayan. And then, total pay. Alright. Ganon. So, tignan natin kasi baka di pala nagana. Okay. Yan. Saglit lang. Testing. Okay. Ay, wait, there's more. Kalimutan ko i-declare. Total pay. Ayan. Declare lang natin. Ayan.
So from this, there you go. You're gonna type hours worked. It's 45, scale 2. When we submit it, there you go. There, it's calculated. I think it's calculated correctly. So 16K. Yung 5 times 5 times 400, 3,000. So 16,000 plus 3,000, that's 19,000. Okay po. Saglit. Tama ba? Tama. Kasi times 1.5 po pala. So, yun po. Ayan. Okay, so I hope po working siya sa end ninyo. So, natapos na po natin yung isang program. Bale, ito lang po yun. Ito po yun, yung calculate total pay. Tapos, yun na po siya. Yan, paggamit ng object function classes with respect to static data. Yan. Okay. So, I'll just gonna answer this question. Sige. Regular pay. Ay. Sige. Ayan. Wait lang. Ayan. So, yun po ang ating application ng ng classes po. Ayan. Sa mga gusto pong dagdagan ito na data, pwede nyo pong madagdagan. Ayan. Pero same process lang po. Same process lang siya. Ay, scroll. Wait lang po. Clear. Scroll ko po. Ay, sige po. So, ito. Ayan. So, ito po yung sige, pa-screenshot na lang po. Ayan. So, from line 1 to line 30 of the first file. For the class file, it's line 1 to 30 din po dito. Pa-SS na lang po. Tapos, yung sa dulo po niya, ito po yung dulo. Ito. Tapos, ay, tama ba? Tapos, ito po. Yan. Ito yung dulo ng file. PSS po, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos yung kay HTML file, medyo mas mahaba-haba. Ayan, kay line 60. Yung sa, yan, line 60. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Tapos SS po ulit tayo from line 80. Ay, hindi. Ganito na lang po. Medyo, wait. Ito na lang. Sige, ito po yung sa salary calculator. Sige po. Okay, pa-SS na lang po. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, another screenshot po sa doc from starting from line 32. 1,
2, 3, 4, 5. Sige. Next screenshot po, line 64. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Next screenshot po from line 96. 96 yan. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Tapos dun sa employee, dun sa class file natin, from line 1 to line 33, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos from line 33, pababa na, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan po. Ayan. So, yun po, Sir Kevin. Bukas po, yung sa last day po natin, integration naman na ng database. Na ganito ang structure, pero database naman siya. Kasi ito, parang static data. Hindi nag-i-store yung data na ini-input natin. So bukas po, itatry naman natin yung sa database naman na yung mga ini-input ng user, dumediretso sa database, tapos napupull out natin from database papunta sa user interface. Gamit pa rin ang object-oriented programming. So yun na po bukas. So kapag Okay, nag-gets po natin yung concept dito, yan, mas madali na po tomorrow. Okay, so yun lang po. Okay po, ma'am. So bale po yun yung magiging final output na lang po natin, ma'am. Sige sir, pwede rin. Pero baka magkulang yung oras bukas. So tingnan natin sir kung pwedeng Okay ito po. at saka yung bukas po. Sige, ma'am. Sige, pa-send ko na lang siguro lahat, ma'am. Yung, Yes po. yung activity ngayon tsaka yung activity tomorrow. Sige po. Thank you sir. Okay po. Okay po. So, the attendance link po, na-share ko na po sa ating chat box po. So, kindly fill out our attendance form before leaving the platform po. So, ganun din po yung mga nasa FB live stream po natin. Na-send ko na rin po dun sa comment section po. Paki-check na lang po yung attendance form po natin. So, no attendance po means absent po tayo for today, and our attendance form is only valid until 5 p.m. po. So, please be sure to fill out our attendance form before leaving the Zoom or the Facebook platform po. Okay po, so for the Zoom recording po, I will be sending the video recording once na nakapag-generate na po yung Zoom. So, kindly wait na lang po or kindly check na lang po yung mga email inboxes niyo po later on kasi magja-generate pa siya. And you could also review our video recording since naka-Facebook live stream naman po tayo, accessible naman po via our Facebook page, DICT Cordillera po. Okay po, so if wala na po tayong mga questions or clarifications, that is the end of our day 2 training in PHP Object-Oriented Programming Basics. So once again, thank you everyone for participating in day 2 training, and happy lunch to everyone. Thank you, sir. Yes, sir. Excited mare. Dun sa uploadan niyo po ng mga files na ay mga activities niyo po, tomorrow na lang po i-share ko po yung link kung saan niyo po pwede i-upload yung mga activities niyo po. Sir, paano po yung upload na gagawin? Pwede bang yung ilagay na lang sa notepad or kailangan yung buong file na Since PHP? i-access nyo lang po yung drive C nyo po. Bale, yung galing sa SC-Doc na. SC-Docs. Tapos, bale, gagawin po natin is i-compress na lang natin into a zip file po. Yung So then, pag-create po tayo ng folder for employee salary calculator and for our activity tomorrow po. Okay. Compress po natin, yun po yung upload natin.
I'll be sharing the link na lang po kung saan po natin pwede siya i-upload. Thank you, sir. Yes po, na-share ko na po yung attendance link. Reshare ko lang po ulit. Ito po. Ayan po, paki-check na lang po sa chat box po natin yung link for attendance day 2. Tomorrow po, same Zoom link pa rin po tayo. So, first come, first serve basis po tayo since limited lang po yung kayang i-accommodate ng Zoom platform po natin. Yung mga hindi po makaka-join sa Zoom via Facebook page na lang po.